na Panginoon. Lahat ng nagagalak sa araw nito ay sumigaw ng Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal Panginoon. At bago tayo darako sa ating sagawang pagpupuri sa araw nito, sa kapintulo na lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpapuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating dakilang Diyos sa buhay na aking pinapabot. Ang aking dapat paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Roldis Stradalmed, and the prophet of living and loving God, at sa mga hindi malilimot ng turo at mga ginintuang aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, and to the beloved children, sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, sa kanyang beloved daughter, beloved Ate Vine, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, maging sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating dakilang Diyos. Mapagpalang araw sa ating lahat at kung namang oras sa inyo, mga minamahal, purihin ng ating dakilang Diyos. At mga minamahal, talagang dapat lamang na tayo magalak dahil ang araw na ito ay araw ng ating pinakamamahal na Panginoon. Muli tayo binigyan ng pagkakataon upang sama-sama natin siyang maluwalhati, mapapurihan, masamba, pasalamatan sa Espiritu at katotohanan, at walang dahilan upang hindi natin gawin ang bagay niyan. Walang dahilan upang malungkot tayo, mga minamahal. At sabi nga dito sa aklat ng awit, from the book of Psalms, chapter 147, Praise ye the Lord, for it is good to sing praises unto our God, for it is pleasant and praise is comely. Purihin ninyo ang Panginoon, sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpuri ay nakalulugod. Napakalinaw ang sinasabing ng talatang ito na sinalita ng ating dakilang Diyos na nakalulugod yung ating ginagawang ito, mga minamalpagdalo natin, lalo na yung ating ginagawang pagpupuri dito. Ibig sabihin nito ay hindi walang kabuluhan lamang, kundi napakahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal Panginoon. Kaya yung ating mga pagsasakripisyo, mga minamahal, galing pa tayo sa malayong lugar. Yung iba sa ating pagod ang physical na katawan dahil galing sa trabaho. Yung iba, mula pa kahapon, hindi pa kumakain dahil galing pag-ayuno. Mga minamahal, nag-commute pa tayo sa napakalayong lugar. Mga minamahal, yung lahat ng mga bagay na yan, mga pagsasakripisyo natin upang makadalo lamang at hindi makapagliban sa gawain ng ating pinakamamahal Panginoon, ay mga minamahal, pinapahalagahan ng ating dakilang Diyos. At sa bagay na yan, ay dyan tayo pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating dakilang Diyos. Kaya napakainam na talagang hindi lamang sa ating mga bahay ay nagpupuri tayo, bagkus ay lalo pa dito sa bahay-sambahan ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal na tayo ay nandirito, magkakapatid, nagkakasama. Sabi nga sa aklat ng unang 1, Kabanata 1, talata 7, But if we walk in the light, as He is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth us from all sin. Ngunit kung tayo nagsisilakad, na gaya niyang nasa liwanag, ay may pakikisama tayo sa isa't isa, at nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng kasalanan. Yung ating pagdalo, fellowship, mga minamahal, ay talagang napakahalaga. Gaya ng ating nabasang talata, mga minamahal, dahil dito, gaya ng ganitong araw, ay binigay ng ating dakilang Diyos upang tayong mga magkakapatid, mga anak ng ating pinakamamahal Panginoon ay magkasama-sama na pupuri at sasamba sa ating dakilang Diyos. Kaya mga minamahal, huwag natin sayangin ang pagkakataon nito na tayo nandirito, bagkus ay samantalahin natin dahil hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon upang sumamba sa totoong Diyos, upang makakilala sa totoong gawain ng ating pinakamamahal Panginoon. Kaya papurihan natin, palugdan natin, pasalamatan natin at sambahin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal. Na wala tayong ibang gagawin sa araw nito, kundi maghapon tayo magpupuri sa ating pinakamamahal Panginoon. Mga minamahal, ang pagpupuri na ginagawa natin dito, hindi basta-basta.
dahil ito ay kapangyarihan, anumang karamdaman ang taglay mo, sa oras na nagpuri ka, sa ating pinagkamamahal na Jesus, garantisado yan, ay pagagalingin ng ating dakilang Diyos sa buhay, purihin ang ating pinagkamamahal na Jesus at hindi lamang yan, anumang mga problema, mga suliranin, mga pasan-pasan mo mga pagsubok sa buhay, kabigatan, sa oras na nagpuri ka, sa ating pinagkamamahal na Jesus, yung mga bagay na yan ay hindi mo namamalayan, inaayos na pala ng ating pinagkamamahal na Jesus na kung paano ang COVID-19, doon pa lamang sa rate of way ay tinutunaw na, inaalis na ng ating pinagkamamahal na sa pagpupuri lamang ng kanyang mga anak, sa pagpupuri lamang ng mga Kristiyano. Kaya't mga minamahal, samantalahin natin ang pagkakataon nito. Sabi sa Biblia, magpuri ng buong kagalakan, awit kabanata 100, talata 1, mga minamahal, puri ng buong kagalakan, magpuri ng may ngiti sa labi, hallelujah, magpuri mga minamahal ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa. Gawin natin yung mga bagay na yan at tayo'y pagpapalain ng ating pinagkamamahal sa Galatia kabanata 1, talata 9, mga minamahal. At mga minamahal, tandaan natin na ang dahilan ng pagdalo natin dito, ang Diyos na sinasamba natin dito ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, walang iba. Nag-iisa ang ating pinagkamamahal na Jesus. Kaya't mga minamahal, magpuri tayo ng mga minamahal, talagang huwag nating pigilan ang ating sarili. Huwag nating tipirin yung ating pagpupuri, bagkus ay ibigay natin yung the best na pagpupuri na may ibibigay natin para sa ating pinakamamahal na Jesus. At sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ang grabing kagalakan, hindi masayod na kagalakan. Mga minamahal, kaya't mayat maya, napapaindak tayo, napapasayaw tayo, na may sinamay kabanalan, lumulukso na tayo, mga minamahal. At hindi lamang yan, dahil sa ating pagpupuri, nararamdaman natin ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinagkamamahal siyang kayamanan nating mga Kristiyano, kayamanan nating mga anak ng Diyos. Kaya mga minamahal, walang kalugihan sa pagpupuri, walang kalugihan sa pagdalo. Kaya mga minamahal, ibigay natin yung the best na pagpupuri. Umawi tayo ng mapapuring awitin, pumalakpak tayo, sumayaw na may sinamay kabanalan, lumukso, umindak. Mga minamahal, gawin natin ang lahat ng mga bagay na yan at tiyak pagpapalain tayo ng ating pinagkamamahal na Jesus. At ang unang gawin natin, mga minamahal, naawit tayo ng mapapuring awitin sa ating dakilang Diyos at napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating pinagkamamahal na Jesus para sa atin. Kaya ihanda ang ating sarili upang tanggapin ang lahat ng mga bagay na yan. At tayo munang lahat, mga minamahal, ay tumayo. Sama-sama tayo manalangin maging sa inyong mga beloved webcast viewers. Samahan nyo kami, tayong lahat ay manalangin upang tayo ay pagpalain ng ating pinagkamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan namin pinagkamamahal na Jesus, ang dalan ng beloved Pastor Valdez Almeida. Mahal Jesus, pinapasalamatan ka namin sa pagpala pinagkaloob sa amin sa araw na ito. Sama-sama ka namin papapurihan. Maluwalhati muli, masan papasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kami patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan. Nagsusumamo at nagsisisi sa kami nasumpungan sa aming pagkasala, mga pagkakamali at pagkukulang. Ito may sa isip, salita, sa gawa, patawarin mo kami. Hugasan kami ng iyong banal na gushmag sa krus ng Kalbaryo at aming nga idinadalangin sa aming pagpupuri. Sa araw ito, ang Sunday General Worship, samahan mo kami, pagpalain namin ng kilang Diyos, hallelujah. Aming idinadalangin, Bapansus, na lang isang mga bagay ito na balagang sagwa mula sa pagawin sa congregation, singing joyful and solemn songs sa mga beloved song leaders, mga assist, gamitin mo, magsilbi ng spiritual na pagkapala at maging sa mga patotoo na iahayag pinagpalang mga anak na kahanay upang magpasalamat sa araw ito. Basbasan mong iyong mga anak, magpapatotoo at bagi sa pag-awitan ng iyong mga awit mula sa kupunan ng beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir at beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga awit sa papunong awitin iali sa gamitin mo kasang kapanin, magsilbing ng respeto ng pagkapala, ibuhos mo ang iyong napagtamis at balapasan siya maging sa katapatan ng iyong manag sa pagkakalob ng ikapatandog, maging ng special offering patuloy pagpalain ng iyong mga anak, hallelujah, maging sa mga una sa pagkapaliwanag, lalagay sa pag-aaral, Ebanghelyo kaligtasan, dadali pinagpalang mangaral. Sa araw ito, basbasan mo ang beloved preacher, Malpensus, at maging sa mga papapakinggan namin yung banal salita, magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at sa aming kapatiran naghahanda pa lamang sa oras ito ikaw mag-provide sa kanilang gagamitin pamasahin, mga sakihan, ingatan ng mga anak, para tingin sa bahay-sambahan ng malulhatig tas, maging sa aming mga webcast pagpalain mo, padama mo sa amin ng di masayod na kagalakan, pupusin mo kami lahat ng napakatamis sa
prosesya, mapan sa aming dalangin na bigyan mo kami ng katagumpayan lahat na magdaraon sa banal na gawain sa araw nito. Luzon, Visayas, Mindanao, Mag-isabay, dagat, pagpalain mo kami sa dalang David Pastor Valdez Almeida. Amin ang nangkin ng katugunin, aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tinatalin sinasaway lahat. Mademonyo gawin ng kaway madalang. Malakas sa pagpupuri, palanamig, palipay, padumantok, lamayas kayo. Sa pangas kasod, we bind up our kasod. Kasod. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo mga minamali awit sa ating pinagkamamalpensus sa mga joyful songs. Tayo mo na yung magaling isang malumanin awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay sa paglakad ko. Nais ko ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong buong siyang gabay sa paglakad ko. Ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, awitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay sa paglakad ko. Ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig,
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kay ganda ng buhay ko at kay sigla. Ako'y maghahanda ng kaawit at papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga, si Kristo ang iyong kasama. May ganda ng umaga, hallelujah! Kay ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko kay sigla. At ako'y maghahanda ng kataawit at papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanggaan, katotohanan sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na nilagay, ang gabi ay dumating. May mga paring darating, dahil si Kristo kapiling. Praise the Lord, hallelujah. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-punong hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, kasi Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanggaan, katotohanan sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na nilagay, ang gabi ay dumating. Ngayong mga paring darating, dahil si Kristo'y kapiling. Okay, ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. At ako'y maghahanda na araawit at puri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda umaga, kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tandaan, katotohanan sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na nilagay, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tandaan, katotohanan sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na nilagay, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Baga maliwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga, kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tandaan, katotohanan sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na nilagay, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling.
one day He's up here in my life as I begin to burn. The smile of His lips, a tear drops in His eyes when He asks Him what is wrong. The angel replies, there's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they are singing to the Master Gwendolyn Opry all day long. It never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing that love's good to music as the angels of song. I know that one fine day when their Jesus takes me home, He'll see me in that crowd around the Father's throne. His mouth in His shoes, I tear my eyes when He asks Him what's wrong. The angel replies, up in heaven, singing country gospel songs, singing to the Master Gwendolyn Opry all day long. Never fail to warm my heart, no matter where I go. Knowing this country music, I still just hold this song. I know that one fine day when those Jesus takes me home, feeling that crowd around the Father's throne. A smile upon my lips, but no tear in my eyes, giving thanks and the Lord. The saints I'm blessed. There's a choir up in heaven singing country gospel songs, singing to the Master Gwendolyn Opry all day long. Never fail to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels know song. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master Gwendolyn Opry all day long. It never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels know song. To His place, keep lifting my feet along the King's Highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He lifted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. Who planted my feet along the King's Highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, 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 up. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink from this water, I promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If it does seem dry, look up to the sky, it's beginning to rain.
lang ang siyang dahilan. Kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papulit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Masarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pag-iwan mo naman. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa ibig mo, kaya ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, kaya ang buhay ko. Kung nagmamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako'y pinili mo pinaladaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sabatin. Ang pag-ibig mo, Jesus, kayong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Praise the Lord, hallelujah! May pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sabatin. Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. I'll never forget what you did for me. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet.
When I cry, you answer me. And by your stripes, you heal my disease. I must confess, my whole life you will bless. Oh, I'll never forget. Glory! I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down to the years, you never failed me. Oh, I'll never forget. When you call on Calvary, oh, my Jericho, oh Lord, my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe, and I'll never forget. Praise the Lord, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When you call on Calvary, oh my Jericho, oh Lord, my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe, and I'll never forget. Glory, hallelujah, hallelujah. I'll never forget what you've done for me, man. Hallelujah. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet. I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet, and I'll never forget. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Glory! I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. Hallelujah, hallelujah. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. You went to the river and have been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Glory. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Glory. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am.
And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I be baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. I went down to the garden to pray. Yes, the Lord show me the way. Sins taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Yes, the Lord showed me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. There's a good lot of people going home. By the sign of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a good lot of people going home. There's a good lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a good lot of people going home. There's Jesus made me a believer, out of me a praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Glory! Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How you made the way to walk, 'cause the blinded eyes to see. If you really believe it, I didn't know how it could be. Jesus gotta hold my life one day, make a believer say, there is Jesus, make me a believer, out of me you praise His name. Since you talk about His love for me, I'll never, ever be the same. Oh, He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How you made the leg to walk, 'cause the blinded eyes to see. And I really believe it, I didn't know how it could be. Jesus gotta hold my life one day, make a believer say. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the leg to walk, 'cause the blind eyes to see. And I really believe it, I didn't know how it could be. Jesus gotta hold my life one day, make a believer say. Put your hand on the hand of the man, still the waters. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, you can look at the others differently. But put your hand on the hand of the man from Galilee. Put your hand on the hand of the man, still the waters. Put your hand on the hand of the man, calm the sea. Now take a look at yourself, you can look at the others differently. Put your hand on the man from Galilee. Put your hand on the hand of the man, still the waters. Put your hand on the hand of the man, calm the sea. Now take a look at yourself, you can look at the others differently. Put your hand on the hand of the man from Galilee.
the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Oh, Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us glide to the hill of Zion, to the city of the living God, city of the living God, to the city of the living God. So let us glide to the hill of Zion, to the city of the living God. For the praises and glories sing there. Zion is the place of singing. Zion is the place of God. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God. For the praise and testimony is in there. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus took control of my life. Alright, I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me love. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, glory. Yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? I'm blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me love. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed. Oh yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me love. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, for the Lord is my tower, and He gives me a power. Oh, glory, glory. Praise the Lord. Oh, the enemy in a deep little tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the walls of the enemy. In a deep little tower, He will crush the devourer, bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me power to tear down the walls of the enemy. In a deep little tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the service, blessed be the service, blessed be the service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be that service one more time. Glory, hallelujah. Oh, glad to be the service, glad to be the service, glad to be the service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be that service one more time.
Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Ang iyong nalaman ay huwag kang ipagliban. Kagabi ay iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon iyong narinig ang ibig ng naawin sa lahat. Yung lahat ay lumapit. Panginoon Jesus, ang sa'yo'y hintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit. Glory! Walang mamayan. Pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Glory, glory, glory. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo masaya, purihin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo masaya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya, purihin siya. Glory! Ito ang araw ginawa ng Diyos, tayo masaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya, hallelujah, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo masaya, purihin siya. Ito ang araw
name of Jesus, we have the sure victory. Glory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, the king stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. There is power, wonder working power in the land. Oh, the land. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to be in the number. When the saints go marching, glory. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, we want to be in the number. When the saints go marching in, oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands. I can feel it in my mind. I can feel it in my heart. I can feel it all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nalabak sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nalabak sa buong katawan. Nalabak sa kamay, nalabak sa katawan. Feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright. That's alright, alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. Feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, that's alright. Feel the Spirit singing, and that's alright. Feel the Spirit singing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping, that's alright. Feel the Spirit clapping, that's alright. Feel the Spirit clapping, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. Feel the Spirit dancing, that's alright. That's alright, hallelujah. I feel the Spirit shouting, glory. Feel the Spirit shouting, that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, that's alright. Feel the Spirit jumping, that's alright. Feel the Spirit jumping, that's alright. That's alright, alright. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umaawi sa kalangitan. Lahat umaawi sa kalangitan. Lahat umaawi sa kalangitan tunay na masaya. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo, glory, hallelujah. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko si bawat
Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Kumalakpak, kumalakpak, kumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping you alive, keeping you alive, keeping you alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Oh, Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over. Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh glory, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping you alive, keeping you alive, keeping you alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping you alive. Lord Jesus, keeping you alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. But Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people understand that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer to you the sacrifices of thanksgiving. Offer to you the sacrifices of joy. Bless the Lord, my soul. Bless the Lord, my soul. All that is within, bless His holy name. Oh, bless the Lord, my soul. Bless the Lord, oh my soul. The Lord that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Purihin ang ating nakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. At dito natatapos ang ating pag-awitan sa Joyful Songs para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo naman idarako sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-awitan natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin na tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. At habang siya naghahanda ay muli tayong manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal,
Laban Susan Dalam, Laban Pastor Valdez Almeida, maraming salamat sa pagpalipinagkalom sa amin sa araw ito. Sama-sama ka namin maluwalhati, papapurihin mas sa pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan at patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Ikapapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, sumama nagsisisi sa kami ng sumpungan sa pagkakasala, mapagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, salita sugaw, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na Diyos Krus ng Kalbar, aming inadalangin sa aming pag-awitan, sa mga solemn songs, sa aming pag-aalay, papuri, uwitin, muli para sa iyo. Samahan mo kami, ang dikilang Diyos, kailangan ka namin, langisan mo, ang bawat papuri, uwitin, aming alay, at gamitin mo ito, may kasangkapan, magsilbing ng Espiritu na pagkapala, hallelujah, ibuso mo sa may galagay ng pagpupuri, ang napakatamis, at malapasan siya aming kamapalugdan, tanggapin mo ang papuri namin, mapansus, hindi mo wala ng kabuluhan ng pagdaloy ng mga anak sa araw nito, pusbuso mo kaming lahat ng iyong napakatamis, at malapasan siya aming kailangan, sa dalan, beloved Pastor Valdez Almeida, amin ang nakinig katugunin mo madalangin habang sama-sama na pinapalayas, tinatalis na sa lahat, madiwan yung gawin ng kameralong, balakas sa pagkapuri, lumesik mas kasod, we bind the percussion, it's my name we pray, amen and amen, praise the Lord, hallelujah, tayo patuloy na, amen, sa pagkapuri sa dakilang Diyos. Sa mga solemn songs, tayo pangunahan ng ating beloved zone leader, yung beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Joshua Villaruz at sa kapaintulutan lamang po natin mong beloved ordained preacher, Kuya Bobernium. Ako po ay nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait, pinakamamahal na Panginoon po lamang. At atin pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bobernium. Amen. Katuwang po ating pong beloved sister, ating volunteers. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, at sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na magbisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At patuloy po tayong magpuri, mga minamahal. Tayo po'y makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga papuring awitin. Amen. Dati ako magkasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kabuti mo. Ang iyong buhay
ako makasalanan. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa'yo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Pinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos, kay buti mo. Ikaw ay napako sa krus kahit sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Sa Kalbaryo, tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Di ko kaya bilangin, bituin nagniningning, dagat ay di ko masuka, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hangin na bagat.
kay lawak ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin, maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa, tunay na kaagad-agad o Diyos. Kung paano dito masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kaagad-agad ka, O Diyos. Dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong umagay, bumubuhos sa lupa, tunay na kaagad-agad ka, O Diyos. Dapat kang Panginoon ng lahat. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay sasamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos.
buong mundo. Kadakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakilat ka, dakilat ka, dakilat pag-ibig mo. Dakilat ka, dakilat ka, dakilat pag-ibig mo. O Jesus. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Maraming salamat po, Panginoon. O Diyos, salamat. Napakabuti po. Nananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko.
dakila ka, dakila pag-ibig mo. dakila Dakila ka, dakila pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila pag-ibig mo. Oh, Jesus. ika'y paglingkuran. Mga pangarap ko'y tinaligan, inulang ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na Maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isa taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Ang buhay ko, gamitin mo. Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinaligan, inulang ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na Maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isa taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong Sa biyaya mo'y mananahan, ang buhay ko sa'yo lamang. hindi Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isa taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo,
sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo'y katapasan kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lang ako. Ako ngayon'y malapit sa'yo, mahal naming Panginoon, nagpapasalamat sa'yo pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo'y katapasan kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lang ako. Ang tinig mo ay aking hanap-hanap sa gitna ng
Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon, ikaw ang agapan. Kabutihan mo sa akin inatulan. Panginoon, ikaw lang kailangan. Magpakailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan at ibinago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit nang walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo natagpuan
Diyos na sa akin ay nagbigay buhay. O hindi natutulang biyaya mo sa akin, kaya di kay aking pupurihin. Salita at utos ko ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Lay your hands, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. Let the clouds fade away from the rain you made the sea. Once the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the waves. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put on the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touch the clouds, make a way. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord says, He's to be praised. From the rising of the sun till it's going down of the same, the Lord says, He's to be praised. Oh, praise ye the Lord, all you servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord. From this time forth and forevermore. I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered really comes that man. It's the happiness in God the Lord. I discovered the power of blessing. I discovered the living word. It's the place of all discoveries where I found Jesus my Lord. I counted all my blessings and I named them one by one. So many things I just can't count it all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just one good thing make me feel like He's before. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can say. And with the dawn of this new day, I just have to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never knew that friend would be so kind and true.
so much to the Jesus. I love you more today than I did yesterday. I love you so much more than God all day and day. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love you more today than I did yesterday. My God is real in my soul. My God is real, who He has washed and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, so I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, so I can feel Him deep in my heart. Some folks may now, some folks may scorn, okay, go on and leave me alone. That's for me. I think God's fine. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. We're together again. Praise God, hallelujah. Together again. In one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again. Just sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Maaaring awit siya. May mabuting mangyayari. Mayroon din pagpapalang. Sama-sama tayo.
more time. We do it up to let me in. Thank you, Jesus. We do it up to let me in. The lights are being that service one more time. I will do it your way. I will do the praise. I will satisfy deep into the night. I will give you glory. I will give you glory. I will give you praise. Hallelujah. I just want to give you glory to my day. I will give you glory. I will give you praise. I will satisfy deep into the night. I will give you glory. Hallelujah. I will give you glory. Hallelujah. I will give you praise. Glory, glory. Every song I sing, I just want to give you glory to my name. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, He name. Serve the Lord, serve with gladness. Bow before His presence with singing. Know He, the Lord is God, and it's He that hath made us. And now we are saved. We are the people and the sheep of the pasture. And into His ways we believe. And into His voice we praise. Faithful unto Him. And bless His holy name. For the Lord is good. And His mercy is everlasting. And His truth you can do it. And do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord. Oh, He name. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Oh, He, the Lord is God. Let us see what hath made us. And now we are saved. We are His people and the sheep of His pastures. And into His grace, riches you bring. And to His courts we praise. Be thankful unto Him. And bless His holy name. For the Lord is good. And His mercy is everlasting. And His truth is endureth. And do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. And we're excited. We'll tell everybody that Jesus Christ is. And we're excited. We'll tell everybody that Jesus Christ is. Okay, we're excited. We'll tell everybody that Jesus Christ is. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. And I will rejoice and be glad in it. We rejoice, hallelujah, in the Lord. We rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day
day, this is the day the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day the Lord has made. Oh, we rejoice, rejoice. Oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! You children of the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Oh, praise the Lord! You children of the Lord! Oh, what a mighty God we serve! Yes, yes! What a mighty God we serve! Oh, what a mighty God we serve! Oh, what a mighty God we serve! Oh, let us clap and praise the Lord! Everybody, clap your hands to the Lord! Keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost tonight, keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me, and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost in time that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in time that's keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. That's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. That's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah,
Lord. His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Yesu Kristo. And that ends our congregational singing. Ang pag-aawitan ng mga kalangit na awitin para lamang sa ating dakilang Diyos. Pumalakpak ng masigabong palakpak ang mga anak ng Diyos. At tayo na po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan. Ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang testimonies ng ating minamahal na mga kapatid. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Yesu Kristo. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na with all our might. Mga minamahal ko, hallelujah. Talaga, kumbaga sa boxing, mga minamahal ko, nasa first and second round pa lamang tayo, pero mukhang pinanghihinaan ang mga anak ng Diyos. Mga minamahal ko, hindi yan ang mga minamahal kong expectation naman ng Panginoon. Kinakailangan talaga yung ating pong pagsamba, mga minamahal ko, yung buhay na pagsamba. Sapagkat ito daw ang katampatang serbisyo ng mga anak ng Diyos. Amen? Maghain tayo ng buhay na pagsamba. Sapagkat yun lamang nararapat para sa ating pinakamamahal na Yesu Kristo. I give double honor and respect sa man of God, sa end-time prophet of our loving and living God, ating pong ginagalang at minamahal na pastor, ating beloved evangelist Wildy Estrada Almeda, at patuloy po nating inaalala. We will not forget the blessed teachings, ang mga pinagpalang mga turo at mga aral na nagbumula sa ating beloved Mama Dear. At yan po mga minamahal ko, hallelujah, ay tumimo sa ating po mga puso. Amen? Sa ating po mga isip, mga minamahal ko, at nagsisilbing pattern, mga minamahal ko, sa ating mga spiritual life, mga minamahal. At nariyan ang kanila po mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon para pangunahan ang ating pong napakalawak na banal na iglesia, mga minamahal ko. Napakalawak kasi, mga minamahal ko, worldwide na po. Amen? Ang GMCIM. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. At of course, nariyan ang ating mga beloved pastoral workers na kanila pong maitinalaga sa pangasiwa ng ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sir Vines. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning, aking pinapaabot. At sa lahat ng ating mga beloved elders na narito. At sa inyo po, aking po may iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon. Kung meron tayong mga visitors, welcome po sa ating po mga minamahal na mga bisita. At of course, sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na sumusubaybay sa ating po mananagawain worldwide, mga minamahal ko, maging sa ibayong dagat. Kaya sa mga kayong naroon, anumang lugar ang kanyang kinalalagyan, sumainyo ang masaganang biyaya at pagpapala ng mga Panginoon. Manatili kayong nakaantabay. Amen? At mga minamahal ko, pagpapala ng mga Panginoon ay sumainyo. At ang sabi nga ng banal kasulatan dito po sa aklat ng Salmo, kabanatay 40, talatay 5, mga minamahal ko, hallelujah, paulit-ulit po natin binabanggit, mga minamahal ko, ang talatang ito na sadyang napakarami ang blessings ng mga Panginoon sa atin. Kung marunong lamang tayong magbilang. Amen? Let us count our blessings, mga minamahal ko, mula sa maliliit hanggang sa mga malalaking pagpapala. At huwag natin, mga minamahal ko, kalimutan, mga minamahal ko, yung pinaka-meat, kumbaga mga minamahal ko, hallelujah, talagang main course ng ating pong blessing, yung salvation. Amen? Mga minamahal ko, ang sabi ng talatang ito, marami o Panginoon kong Diyos sa mga kagilagilalas na mga gawa na iyong ginawa at ang iyong mapag-iisip sa amin. Hindi malalagay ng maayos sa harap mo. At kung ako'y magpapahayag at sasalitain ko sila, sila'y higit kaysa mabibilang. They are uncountable, mga minamahal ko. Hindi raw mabibilang. Sapagkat totoo nga naman, sinasabi ng mga nagpapatuturo rito, hindi matatapos, mga minamahal ko, ang buong araw kung aking iisa-isang babanggitin ang kabutihang loob ng mga Panginoon sa akin.
Amen? Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang mahal na Panginoon, hindi mga minamahal nanghihinawa. Hindi po siya mga minamahal ko tumitigil na talagang mga minamahal ko idaloy ang kanyang masaganang pagpapala sa bawat isa sa atin. Alam naman po natin yan mga minamahal ko, in package talaga. Doon sa triple blessings, mga minamahal ko, hallelujah, kanyang ibinubuhos. Hindi man tayo mga minamahal ko pinagpala sa mga material na bagay. Amen? The Lord is compensating, mga minamahal ko, doon sa kalusugan po natin. Sabagat ang kalusugan ay kayamanan. Amen? Health is wealth, mga minamahal ko. At lalong higit, mga minamahal ko, na hindi, mga minamahal ko, hallelujah, talagang inaasahan ng mga mayayaman, ng mga talagang mga billionaires, mga minamahal ko, hallelujah, in this world, mga minamahal ko, yung salvation, yung spiritual blessing, mga minamahal ko, amen? Na mayroon tayo. Pero kung mga makaasta tayo, mga minamahal ko, minsan mga minamahal ko, hallelujah, hindi natin mapasalamatan yung pinaka-main course, mga minamahal ko, kumbaga sa restaurant, mga minamahal ko, hallelujah, nakikita po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ay yung plato ng iba. Amen? Sa mga restaurant, mga minamahal ko, hallelujah, mga in-order yung mga kalapit table po natin, nakatingin tayo doon sa kanilang in-order. Pero in-order natin, mga minamahal ko, mukhang hindi natin ma-appreciate. Huwag tayong ganon, mga minamahal ko. Amen? Amen! Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, hallelujah, marapat pasalamatan ang mga pagpapala ng Diyos sa bawat isa sa atin. Lalo ng spiritual, mga minamahal ko na pagpapala. At mga minamahal ko, hallelujah, sa mga pinagpala mga kapatid na maghahayag ng kanila pong patotoo, mga minamahal ko, uulitin ko pong muli, mga minamahal ko, with gusto. Amen? Kasiglahan, mga minamahal ko, habang atin pong inihahayag itong mga patutong ito, mga minamahal ko, we see to it na talagang nagbibida tayo. Alam niyo po yung nagbibida, mga minamahal ko, di ba? Talagang hindi mo kayang pasubalian yung nagbibida. Sapagkat, mga minamahal ko, talagang galak na galak yan. Naipahayag, mga minamahal ko, ang kanyang story, ang kanyang kwento. And of course, mga minamahal ko, hindi natin ito kwento. Ito'y story na mahal ang Panginoon sa ating pong mga buhay. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, maging masinop, mga minamahal ko. At kung mga minamahal ko medyo na kasabihan tayo ng mga testimony leaders na medyo i-reprise po natin yung mga ating mga pagtoo sapagkat kumbaga mga minamahal ko wala sa ayos, mga minamahal ko. Magpatulong tayo sa ating po mga apo. Amen? Sa ating mga beloved choirs, mga minamahal ko na talagang i-rewrite po natin mga minamahal para mas maging maayos. Napakarami pa po mga patotoo na dapat mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kinakailangan pong mga minamahal ko maisaayos, mga minamahal ko, para hindi po natin mauulit-ulit, mga minamahal ko, yung wala sa lugar. Mga minamahal ko, amen? Amen? Alam po natin yan, mga minamahal ko. So, mga minamahal ko, hallelujah, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal ko, akin din naman pong mga minamahal ko pinaghahanda ang ating beloved brethren to testify. Mga minamahal ko, ngayon pong ating Sunday General Worship. Tayo po'y pangunahan na ating beloved brother George Bigaong. Sundan po sila na ating beloved adults choir sa kanilang mapapuring awitin. Mag-ready rin, mga minamahal ko, ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Ganon din po ang ating beloved brother Eddie Cualquiera. Sundan po sila na ating beloved children's choir. Ating beloved sister Feli Ibanez. At sundan po sila na ating beloved youth and singles choir sa kanilang mapapuring awitin. Maganda rin, mga minamahal ko, hallelujah, ang ating beloved brother Norman Entrada or Intrata. Mga minamahal ko, minsan hindi natin talaga, what's sa mga minamahal ko, ano to talagang apelyido ng ating mga kapatid? Entrada or Intrata? Entrada. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ating beloved Sister Corazon Soto, siya na po yung huling magpapasalamat. At atin na pong formal na buksan ating pong testimony portion. Narito po ating beloved brother George Bigaong. At maganda na po ating beloved adults choir sa kanilang mapapuring awitin. Pumalakpak po uli ang mga anak ng Diyos. Praise the Lord.
Excuse me po, mga minamahal. Wala pa po pala ang ating beloved brother George Bigaong. Hindi ko napansin. I'm sorry, mga minamahal. Ate po munang ibigay ang pagkakataon sa ating beloved Sir Nida Bakuyag at maaring ilagay na lamang po natin later, mga minamahal ko. Hallelujah, ang ating beloved brother George, mga minamahal ko, as soon as he arrives, mga minamahal. Narito po ating beloved Sir Nida Bakuyag. Praise the Lord. At sunod na po siya mamaya, mga minamahal ko, pagkatapos ng adult choir singing, ating beloved brother Eddie Walquera. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldes Chadalmeda at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preachers sa kanilang anak at sa lahat po ng mga elders na kasama po natin sa inyong mga kapatiran, baguhan, mandatihan. Magandang tanghali na po. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil po, nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, tunay na mapagpala ang Diyos sa gawang ito po, mga minamahal. Sapagkat dati po, mga minamahal, di rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong akayin po, mga minamahal. Ngunit tunay nga po, mga minamahal, na ang Diyos natin ay talagang tunay na grabing mapagpala po, mga minamahal. Ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan po, mga minamahal. Na tunay nga po, mga minamahal, dati po, mga minamahal, dinala ko po ito sa paggamutan po. Subalit, kahit na may mga gamot po, mga minamahal, na aking iginagamot po, mga minamahal, ito po'y walang kagalingan po, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal. Isang araw na, nung wala na po talaga akong magawa po sapagkat ginawa ko na po ang kaparaanan na itinuro po sa akin po, mga minamahal, ngunit wala po, mga minamahal, ang nangyari po, mga minamahal, talagang tunay na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat nung akin pong naalala po yung nag-share po sa akin dito sa gawain ito po, tunay na ako po ay sumama po. Hindi na po ako in-invite kung hindi. Ako na po, mga minamahal, ay sumama sa kanila. Praise the Lord. Dako po Hallelujah. ng Marikina po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na hallelujah, napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat yung unang araw po na araw ng linggo po, mga minamahal, tunay nga na dito po sa gawain ito po talagang katulad ng ganito po, mga minamahal, na pagpapatotoo po, mga minamahal. Ako rin po, mga minamahal, ay nagkaroon ng pananampalataya po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na sa mga pagpapatotoo dito po, mga minamahal, ng aking mga napakinggan ay nandyan po, mga minamahal, yung mga cancer po, mga minamahal, ay dito po, mga minamahal, ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Hesus. At maging yung kitong po, mga minamahal, na talagang pudpud na po ang kanyang mga daliri po, mga minamahal, na talagang ito po ipinakita po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, sila po ipinagaling ng mahal na Panginoong Yesus sa gawain ito po. Tunay nga po, mga Hallelujah. minamahal, ako po, mga minamahal, sumampalataya rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo po, mga minamahal, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon, sarili pong tagapagligtas. Talagang tunay nga po at tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, wala pa pong isang buwan po sa aking pagdalo. Alam niyo po, nung napansin ko na lamang po ang aking beloved kong anak na punong-puno ito ng galis, ito po ay sa kahabagan na sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldes Radalmeda. Ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. alam Hallelujah. niyo po, mga minamahal, dati rin po mahina rin pong mahina po ang aking baga po, mga minamahal. Tunay nga po sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, ako rin po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ganyan po, mga minamahal, ako rin po ay pinagpala rin po ng mahal na Panginoong Yesus sa gawain ito po, mga minamahal, na talagang nandyan po ang kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Na dati po, mga minamahal, kami po, mga minamahal, noon po, mga minamahal, talagang nakaranas din po ako ng nandyan yung paglalakad po, mga minamahal. Ngunit nandyan po, mga minamahal, na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Bagamat dumanas po kami ng ganun po, mga minamahal, hindi ko po yan tinignan po, mga minamahal, bagkus kami po yung nagpatuloy na dumalo po sa banal na gawain ito po, mga minamahal. Tunay nga rin po, mga minamahal, na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat
pinagkalooban din po kami ng isang motor po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, share ko lang po mga minamahal. Dati po mga minamahal yan, motor na yan po mga minamahal ay hinuhulugan po namin po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan at sa talagang tulong at habag ng mahal na Panginoong Yesus, at talaga nga po sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ito po'y natapos na rin po mga minamahal. Kaya grabe pong pagpapala po ng ating pinakamamal na Praise Panginoon God, Yesus. hallelujah. At alam niyo rin po mga minamahal, ipatotoo ko rin po sa inyo po mga minamahal noon po na kasagsagan din po ng nandyan pong kasagsagan po ng lockdown po mga minamahal. Na talaga nga po mga minamahal na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamal na Panginoong Isus sapagkat nawalan din ng trabaho ng aking beloved husband. Yung kasalukuyan na yun po mga minamahal ay hinuhulugan pa po namin yung aming motor po mga minamahal. Talagang grabe po ang mahal na Panginoon ay hindi po kami pinagkulang ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay nga po nandyan po yung kahabagan niya po mga minamahal na hallelujah, bagamat wala pong trabaho po ang aking beloved husband noon po mga minamahal, patuloy pong nagpo-provide ang mahal na Panginoon ng aming pangangailangan. Hallelujah, praise God. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamal na Panginoong Yesus. Tunay nga rin po mga minamahal, pinasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Yesus dahil po aking beloved husband din moon po mga minamahal, nagkaroon po yan ng tuberculosis po mga minamahal. Talagang nandyan po mga minamahal na grabe po yung dinanas niya po mga minamahal. Talagang nanghihina na po ito mga minamahal. Talagang nandyan, akala ko po mga minamahal noon po, mga minamahal, ay hindi na po niya malalampasan yun po mga minamahal. Ngunit napakadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa mga panahon na yun po mga minamahal, hallelujah, praise God. Siya po ay nanlalamig po mga minamahal. Ngunit yung mga panahon na yun, talagang pinaalalahanan po siya, mga minamahal. Ngunit ang Diyos po, dito po sa Jesus Miracle Crusade po, mga minamahal, tunay na hindi niya po tayo pinababayaan po, mga minamahal. Alam niyo po, sinabi ko po sa Kanya na dumalo ka lang, manumbalik ka lang sa ating pinakamamal na Panginoon. Ibalik mo yung dati, sabi ko po, mga minamahal. At maglingkod ka ng may katapatan, sabi ko po mga minamahal. Dahil noon po mga minamahal, talagang nandiyan yung doubt din niya sa pagbibigay po mga minamahal. Sabi ko, sundin mo lang ang kalooban ng mahal na Panginoon. Makikita mo ang mahal na Panginoon. Tunay na ikaw ay pagagalingin ng mahal na Panginoon. Sabi ko po mga minamahal, tunay nga na nung sinunod niya po ito mga minamahal, yung pagdalo po, ibinilik niya po yung kainitan niya pong dumalo po sa banal na gawain niya po mga minamahal. At nagtapat po siya sa pagbibigay po mga minamahal. At lahat pong yan ay sinunod niya po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat siya po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay nga napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyayang yan. Alam niyo po mga minamahal, napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat patuloy po kami kinakahabagan, patuloy din po akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat pong kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sir Nida Bakuyak, sa inyo pong pinagpalang patotoong yan. At kagaya ng ating narinig sa ating mga kapatid, mga minamahal ko, nung una, talagang hindi po siya makumbinsi, mga minamahal ko, sa ganitong gawain. Sa katunayan, yung nagbabahagi sa kanya, mga hindi niya pinapansin. Until such time, mga minamahal ko, na nagkaroon ng matinding problema ang ating mga kapatid. At naalala niya yung kapatid, mga minamahal ko, na makulit na nagbabahagi, nagpapatotoo sa kanya ng kabutihang loob ng mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal ko, huwag tayong manghinawa na magtanim. Amen? Ng Word of God. Mga minamahal ko, mag-share, humayo, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, sa mga minamahal, takdang panahon, mga minamahal ko, hallelujah, talagang magbubunga. Tutubo, mga minamahal kong ating po maitinanim, mga minamahal. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hinanap ng ating mga kapatid, nasaan na yung makulit na nagbabahagi sa akin ng kanyang patotoo na merong isang gawain dyan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na kung saan ang Diyos ay buhay, nagpapagaling ng mga iba't ibang mga karamdaman. Mga minamahal ko, at hinanap niya, mga minamahal ko, nagbunga. Amen. Kung hindi man mga minamahal ko,
Hindi natin mga minamahal ko, in-expect mga minamahal ko na parang silihan na kapag kinagat mo yung sili, maanghang ka agad. O minsan napoprostrate tayo, hindi naman pinapansin yung aking pagbabahagi. Parang nawawalan tuloy ako ng gana. Pero mga minamahal ko, sa takdang panahon, pag dumating na yung God's calling, mga minamahal ko sa ating binahaginan, amen? Ay doon po mangyayari, mga minamahal ko, yung bunga ng ating po mga pinagpagalan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ating po munang mga minamahal ko, hallelujah. Bigyan ng puwang mga minamahal ko ang mga papuring awitin. Ating beloved adults choir. Tayo po ng lahat. Ito mayo. Tayo po na yung umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Magkaingay tayo ng may kagalakan. Lahat. Lahat ng Pilipinos ay mag-iingat. Magpuri sa banal niyang harapan. Ang ating kaligtasan. Usana, usana, usana. Umawit ng papoy at magsaya. Tunog ng trompeta, tunog ng trompeta, sa pagtunog ng trompeta, si Jesus ay darating na. Magkaingay tayong may kakalakan, lahat ng inubos ay magdiwang, magpuri sa banal niyang harapan, itangan ating kaligtasan. Usana, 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 umawit ng papoy at saya, pupunin isa't mata, pagtunog ng trompeta, tunog ng trompeta, pagtunog ng trompeta, o si Jesus ay darating na. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at ating samahan, mga minamahal ko, ang mga ina at mga ng tahanan na pabilang po sa ating kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved adults choir. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah!
the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon. God bless your beloved adults choir. At patuloy tayo mga winamahal ko, hallelujah, sa ating pakikinig ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved Brother Eddie Cualquiera. Amen. At maganda na po ating beloved children's choir sa kanilang mapapuring awitin. At pagkatapos na ating pong beloved children's choir, ang patotoo na ating beloved Brother George Bigao. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluhati, pagdadala, paparangal ay tayong po sa ating pinakamahal Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot doble galang po sa ating ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Amida. At hindi po natin malilimutan ang turut aral po ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako hindi bumabati sa kanyang mga anak, mga Almeida family, at ganoon po sa buong worker po sa dakong ito. At lalo na po na pinapasingawaan po ng ating ordained preacher Boboy Ner, katuwang po iyang mahal anak, si Vice Ner. At ako po lubos po nagpapasalamat sa Team Malapinos at muli po ako natawag po at ako'y bumabati po sa inyo ng magandang tanghali na po sa inyong lahat. Hallelujah! Nung ako po hindi po nakakilala sa Malapinosos, yung abang lingkod, isa po akong talamak po sa aking bisyo bilang lalaki na sa aking nagisnan pong reliyon, ng akala ko noon, nga tama pong aking nasusundan dahil yung abang lingkod. Isa po akong tagabuhat ng mga rebulto, nga kung saan po prosesyon, bawat pista. Nga akala ko noon, ayaw po'y nakalutas po sa aking mga problema, bagos po ang aking mga bisyo ay lalo pong bumabaon po ito. Hallelujah. At hanggang po ako'y nakarating ng Maynila, dala-dala ko pa rin ako yung bisyo, lalo po nadagdag po aking bisyo, nga kung paano pumapasok po sa patay sindi na ilaw. Ganun po ang pagbibisyo, paggagamit ng pinagbabawal na gamot. Ang sabi ko, paano ba itong buhay ko? Hallelujah. Ano kang mangyari sa buhay ko dahil yung aking mga kaibigan, nga may mga pamilya na nakikita ko, nga talagang wasak po ang kanilang mga pamumuhay. Hallelujah. At ako'y napapasalamat sa ating Malapinesus. Hallelujah. Sa unang dali po nating ginagalang Evangelista Weldy Ramida, isa pa ako naabot sa kanya po mga dalangin po. Hallelujah. Nga bagos yung abang lingkod po, isa itong taga-usig ng ating malapastor na kasalukuyan po umakyat sa Talipa, Hulusulo. At doon ko po siya nakilalang lubusan, nga totoo siya, nga Diyos siya, nga binasbasa ng ating mahal na Pinoy Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nung habang inuusig po ating malapastor, ang sabi ko, yung pastor na yan, hindi yan makababa kundi pugot ang ulo na siyang pagsalusaluhan po sa dako ng Amoranto. Bagos Diyos, talagang totoo Diyos na ating paglingkuran, buhay siya. Hallelujah! Nagbigay ng mga himala. Hallelujah! Nga katulad ko, nag-alinlangan, pinapakitaan po ko isang himala. Katulad po sa mga patuto po ang aking napakinggan nung ako po'y dumadalo po sa dako ng gawain, sa dako na may kawayan outreach. Ang akala ko noon, yung mga nagpatotoo, hallelujah, akala ko noon nga sila po'y binabayaran dito po sa inyong harapan. Bagkus po nadama ko po, hallelujah, nga totoo pala ang Diyos mapaghimala, hallelujah, magpakumbaba ka lang, humingi ng kapatawaran. Andyan po ang mga himala, hallelujah, na ipinapakita niya po sa atin. Bagkus yung abang lingkod, hallelujah, isa po kong victim po ng mild stroke, hallelujah, na kung saan po akala ko noon po katapusan na po sa aking buhay, na nagumpisa po ang aking karamdaman alas 12 ng hating gabi. Inabot po ko ng alas 7 ng umaga. Pagdating ng umaga po, doon po ako sumuko. Sabi ko, dalhin niyo po ko sa ospital dahil hindi ko na po kaya. Hindi ko na po kaya po tumayo po. Hallelujah. Bagos, nung hinawakan po ako ng aking anak at saka yung isang tricycle driver, ipinasakay ako sa tricycle, dinala po ako sa hospital, Bulingit Hospital. Talagang naramdaman ko sa aking sarili nga, hallelujah, nga para kung lantang baboy po, nilagay po nila ako sa higaan sa wheelchair. Sabi ko, Panginoon, palagbigyan ko kalakasan, makatayo lang po kung malapin ni Jesus. Hallelujah. Pupunta po ko sa bahay ng sambahan at dito po ako pa magpapagaling. Yung mga lingkod talagang mabait po ating mahalapin ni Jesus. Hallelujah. Magsisi lang po tayo. Hallelujah. Humingi ng tawad sa ating nagawang mga kasalanan. Andyan po ng ating mahal na pastor. Lumuluhod araw at gabi. Tayo may kanyang dinadalangin. Hallelujah.
At salamat sa mahal na Pinoy Jesus. Pagdating ng 5 araw, bigyaw kalakasan at ako po'y nakatayo. Sabi ko, bayaran niyo pong lahat ang bill sa ospital. At ako'y dadako po sa bahay ng sambahan. Nung dumating na po ako dito, grabe po ang aking paglakad. Hindi na po normal. Ako po'y nag-stay dito mahigit 1 buwan. Na ako po'y nagpakumbaba sa ating mahal na Pinoy Jesus. Nagpapasting po ako. Sumasabay po sa mga worker. Umaawit ng madaling araw. Hallelujah. Andiyan po yung pagpupuri. Inyong abang lingkod. Hallelujah. Ang sabi ng aking doktor, nga sabi sa akin, ako daw hindi na ako makapagbalik sa aking trabaho dahil sa aking naramdaman. Bagkus sa Diyos, walang imposible. Andito ko siyang harapan, ang sisigaw, na ako po'y pinapagaling ng ating mahal na Pinoy Jesus. Bumabalik na po ang aking kalakasan. Hallelujah. At pangalawa ko po patuto po. Hallelujah. Ako po'y may karamdaman po sa lungs. Nung ako po'y kasalukuyan po nga nagpapasting po dito, napakahagard po ang aking pamumukha at madali po ako mapagod. Ang sabi ng aking malasawa, magpatsikap ka kaya dahil grabe po, nakikita na sa aking kalusugan, pumapayat po ako. Nung ako po'y nagpapatsikap po, nakitaan po ako po, mayroon po akong bukol po ang aking lungs. Kaya pala hirap po din ako pala sa paghinga. Wala po akong ginagawa kundi pumunta dito, nag-ayuno, ganun po, nagpupuri po, sumasabay po sa mga worker. Hallelujah. Inyong abang lingkod, lubos po pinapagaling ng ating mahal na Pinoy. Hallelujah. Pangatlo ko lang po patutuo po yung abang lingkod. Hallelujah. Isa po kong driver po nung araw po, habang po ako'y nagmamaneho po sa dako ng Maynila, yung aking boss po, ito po yung nagmamadali po. Ang sabi niya, doon sumakit ka sa hotel, ligpitin mo lahat ang mga gamit, ay aalis. Ito po yung aking pong ginagawa. Madali po umakyat sa hotel. Pinarada ko yung sasakyan sa labi. Andyan po siya, sumakay siya. Sabi niya sa akin, Dudes, bilisan mo sa pagmamaniw dahil late na po ako. Sabi ko, opo ma'am. Habang tinatakbo ko yung kabaan ng C5, napakatuli ng aking takbo. Hanggang pumasok po ako ng BGC, ganun din po, napakaluwag po. Talang tuloy-tuloy po yung aking pagtakbo nga hindi ko inaasahan po. Hallelujah. Nga isang siklista po ng aking kabanggaan. Andyan po nga, grabe po nga may pagkabangga. Siya po'y lumipad sa iri. Hallelujah. Napasigaw ang aking boss. Ang sabi niya, Dudes, patay yung siklista. Ang sabi ko, buhay ang Diyos, ma'am. Patay yung siklista. Buhay ang Diyos, ma'am. Hallelujah. Kami po'y nanahimik po sa loob ng sasakyan. Ang sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, sa unang dalayan po namin ginagalang evangelista, Will Distramida, huwag niyo pa hintulutan po, mamatay yung siklista. Dahil ako po'y makukulong. Nung pababa ko po sa kotse, nilapitan ko po yung siklista, nakita ko po, siya po'y nakadipa, tuwid ang kanyang mga paa, hindi na po ito gumagalaw. Pinagmasdan ko kanyang sarili po, yung kanyang mukha po, umiitim na po ito. Yung labi niya po, naglalaway po ito. Sabi ko, Panginoon, huwag niyo pong pabayaan, mahal Pinoy Jesus, mag-isa lang ako dito. Maya-maya po, nagsidatingan po yung mga tao, pinapaikutan na po kami, wala po akong narinig, kundi patay na, patay na. Ang sabi ko, Panginoon, patawarin niyo po ako. Huwag niyo pabayaan po, siklista, buhayin niyo po ito. Hallelujah. Lumuhod po ako, hinahawakan ko ang kanyang likod. Ito po yung aking kinakasahot, demonyong kamatayan, pakabali. Kasahot sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ito naman po, hindi talaga ito gumagalaw. Tumatayo naman ako. Hindi ko alam po anong gagawin ko. Dahil yung siklista po talaga, hindi na po ito gumagalaw. Hallelujah. Ilang minuto po, inaabot kami po ng ilang minuto, kalahating oras na po. Hindi na tutulugang magalaw, lalong dumadami po yung mga tao. Yung abang lingkod, mag-iisa lang po ko doon sa dako ngayon, sa gitna ng kalsada. Wala akong ginagawa kundi magpuri. Inuulit ko lang po, tinatawag ang in the name of Jesus, in the name of Jesus. Puri lang ko ng puri, hallelujah. Mamaya lumuhod naman ako, hawakan ko kanyang liig, awal kanyang likod. Ito po yung aking kinakasaut, demonyong kamatayan, pakabali. Kasaut sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Ito po hindi talaga po gumagalaw, hallelujah. At sabi ko, grabe po ang aking pangamba, hallelujah. Ang lakas ng pintig na aking puso, sabi ko, Panginoon, patawarin niyo po ako. Wala po kasama dito, kundi ikaw lamang, Panginoon. Sa unang dalay po namin ginagalang evangelista, Will Distramida. Panginoon, buhayin niyo po yung siklista na ito. Hallelujah. Tumayo naman ako. Lumingon po ako sa likuran. Nakita ko po yung bisikleta po. Ano po si ilalim na sasakyan. Lumuhod po ko, dinukot ko po ito. Nakita ko po yung bisikleta. Salamat sa mahal na Pinoy Jesus. Kahit rayos po, wala po itong nabali. Hallelujah. Kaya grabe yung bala ng ating mahal na Pinoy Jesus. Andiyan po, naglalamig po ang aking katawan. Hallelujah.
Tumatayo po ang aking balahibo. Tuloy mo rin aking puri. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ang mga tao po, lalong dumadami po sa aking likuran. Pinapaikutan po kami, hallelujah. Ang sabi ko, Panginoon, huwag niyo akong samahan niyo po ako dito. Wala po akong kasama. Ikaw lamang mahal na Pinoy Jesus. Panginoon, patawarin niyo po ako. Alam ko nakasala po ako. Patawarin niyo po, mahal na Pinoy Jesus. Maghimala po kayo. Lumod na mag-uli, ito po yung aking kinasout. Demonyong kamatayan. Kasout sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Pag dilat aking mata, gumagalaw ang kanyang paa, hallelujah. Ganun po ang kanyang mga daliri. Gumagalaw po ito. At ito po ito matayo, hallelujah. Na magpag sa kanyang sarili. Sabi ko, Panginoon, salamat po. At hindi mo ko pinapabayaan. Maya-maya po, sinabihan ko siya, pwede ba sumama ka sa akin sa Sinlong Hospital, ipapacheck up kita. Sabi niya sa akin, wala po akong naramdaman, kuya, pwede niyo ako iwanan. Sabi ko, imposible. Tingnan mo yung sasakyan nga dala ko. Lubog po ito sa ating pagkabangga, tapos sasabihin mo sa akin, wala kang naramdaman. Sabi niya, wala po. Wala, kahit iwanan niyo na po ako, hallelujah. Sabi ko, pakicheck po sa bisikleta. Kung may nakita ka, papagawa natin. At saka pag may problema ka, itong restaurant ng boss ko, pati cellphone ko, binibigay ko, hallelujah. Sabi niya, wala talagang naramdam, kuya, bago tayo maghiwalay, pwede ba tumalon ka 3 beses? Sinasabayan ko naman siya habang tumatalon siya. Sabi ko, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Mamaya sabi niya sa akin, kuya, iwanan mo na ako, hallelujah. Ganon, kabuti ng ating mahal na Pinoy Jesus, hallelujah. Kaya sa mga nakalinlangan, andito tayo sa katotohanan, magpakainit talaga kayo. Hallelujah. Lalo po sa may mga karamdaman katulad ko. Nga dumadanas po ako ng stroke. Hallelujah. Hallelujah. Magpakainit na kayo, magtiwala kayo sa Malapino Jesus. Dahil Diyos, ang ating pinaglingkuran, buhay siya. Hindi katulad sa dati kong sinasabahan. Ang Diyos na aking sinasambahan, may mata, may kamay. Hindi po ito gumagalaw. Bagos dito, Espiritu siya, pero ating maramdaman. Hallelujah. Hallelujah. Yung boss ko po dati taga-usig sa akin, siya po'y naniwala sa ating Diyos na ating sinasamba. Sabi niya sa akin, Dudes, nung siya po'y nagtitik po siya ng exam, sa madaling sabi po, nung unang exam, sabi niya sa akin, mag-alay daw ako ng itlog doon sa malaking rebulto dyan sa Dakmo City. Sabi ko, ma'am, bawal po sa amin nga mag-alay. Ay kami po, isa po kami born again Christian po, bawal na po sa amin yan. Dahil ang aming Diyos pinaglingkuran po ay Espiritu po. Hindi po kami tumitingin sa mga gawa ng tao. Sabi niya, alam ko. Sabi niya, pero dalhin mo doon. Sabi ko, ma'am, di talaga pwede. Hayaan mo, tatawag po ako ng tao doon sa isa sa simbahan. Nga siya po magbubuhat sa pangalay niyo po. Sa madaling sabi na alay na po kinabukasan, nag-i-exam po siya. Habang siya nag-i-exam, nung paglabas niya, masaya siya. Tapos dumating ang exam, paglipas ng 1 linggo, sabi niya sa akin, bigla siyang malungkot nung nasalubong siya sa bahay. Sabi niya, Dudes, di ako pumapasa. Sabi ko, bakit po? Hindi ako pumapasa doon sa exam ko. Sabi ko, bakit ma'am? Wala pa bang pangalawa yan? Sabi niya, mayroon pa naman, Dudes. Sabi ko, malay niyo po, sa pangalawa, papasa na po kayo. Sa madaling sabi po, dumating na yung pangalawa, sabi niya, Dudes, maaga tayo bukas sa Makati, mag-i-exam ako ulit. Ko, sige ma'am. Habang tinatakbo ko yung kahabaan ng EDSA, papuntang Makati, sinasaksak ko yung CD doon sa kotse niya, praising song. Pinabayaan lang niya ako, dilasanin niya sa akin Na hanggang sa pagdating doon sa pupuntahan namin, sabi niya sa akin, Dudes, itong pera, kumain ka, parking ka, ito. Hintay mo yung tawag ko. Sabi ko, nung bumaba siya, hinabol siya, sabi ko, ma'am, may naiwan po. Ano yung Dudes? Itong leaflets, ma'am, iipit niyo po sa yung kwaderno. Tinanggap namin niya, inipit niya sa kanyang kwaderno. Tapos, sa madali sabi, nag-exam na siya. Tapos, nung pagbalik niya, masaya pa rin siya. Pagbalik namin, patugtog pa rin ako ng patugtog hanggang sa dumating na po ang punto nga 1 linggo, lumabas yung result. Sabi niya sa akin, nasalubong siya uli sa bahay. Sabi niya, Dudes, pumasa ako. Kaya salamat sa Malapino Jesus. Hallelujah. Grabe na imalas. Kaya sabi niya sa akin, Dudes, naniwala niya sa akin nga pinagpipray ko po siya. Hallelujah. Kaya mula noon, dati po, nga lagi po niya akong sinasaraduhan sa gate dahil malaki po yung gate nila.
nga natakot siya nga sa aking pagdalo, sa aking pagpupuyat, nga mga baka daw madisgrasya kami. Grabe talagang naghimala-mala, pinakitaan talaga siya at doon siya naniwala nga talagang buhay ang Diyos na ating pinaglingkuran. So nandalangin natin ginagalang Evangelista Joel Destramida. At dagdag ko lang po patuto po nga kami po nasa Bagyo po, nga hindi ko inasahan po, nga kami po inabutan ng malakas na lindol. Na kami po kasalukuyan po bumababa po dyan sa Marcos Highway. Hallelujah, ang bus ko, nagulat po itong bus ko. Sabi ko, Sir, malakas po ang lindol. Bigla po siyang tumayo. Nakita po yung mga tao sa gitna ng kalsada. Sabi niya, ingat ka lang sa pagmamaneho. Sabi ko, Sir, iniisip ko yung Marcos Highway dahil ang lupa dyan madaling mag-landslide. Sana nga, hindi tayo maabutan. Nung pagdating ko talaga po sa Marcos Highway, nakita ko talagang lupa nag-landslide na kalahati na pong dinadaanan namin. Siguro pang-5 ako doon sa 3 truck na aking sinusundan. Pang-5 ako, 3 truck, tapos may 2 SUV. Tapos sumunod po ako. Maya-maya po, unti-unti pong bumabagsak-bagsak po yung lupa. Tapos kami na-stranded kami. Kasi yung kalsada, palitan ang daan. Sabi ko, mahal, Pinoy Jesus, huwag mo sana po maabutan sa landslide na yan. Dahil pag ito'y tinamaan ako, bagsak po kami sa napakalalim. Yung tagiliran sa may, alam nyo na yun, yung paglagpas ng underpass sa Marcos Highway. Mayroon dyan nga, bundok na pakataas. Ang gilid niya, napakabangin talaga. Maya-maya po, busina ako, sabi ko, hallelujah, praise the Lord, busina ako, hallelujah, praise the Lord. Mamaya umabante po, hallelujah. Mamaya po, nung ako na po pinakahuling umabante, nakita ko po yung lupa at saka bato. Gumulong po ito sa aking likuran ng aking dinadalang Land Cruiser. Sabi ko, salamat sa mahal na Pinoy Jesus. At ako'y pinapatawid sa lupa. Praise the Lord, hallelujah. Ang bus ko, laki ng gulat. Pinapawisan ang bus ko, sabi niya. Sabi niya, hindi, mag-ingat ka. Sabi ko, buhay ang Diyos, Sir. Kasama po natin siya. Hallelujah, hanggang sa nasa baba na po kami po, pinakinggan ko ang radyo. Nakikita, narinig ko po nga talagang hindi na po madaanan ng Marcos Highway. Kaya ganoon kabuti ang ating mahal na Pinoy Jesus. Nga tayo pinag-ingatan, hallelujah. Wala tayong ibang gagawin kundi pasilamatan na po siya. Araw-gabi, hallelujah. Andiyan po ang ating pagpupuri po sa Kanya, hallelujah. Na huwag tayo magsawa sa Kanya, bagaman. Andiyan po ang ating kahinaan. Bagus, maalala natin ang kabutihan nating mahal na Pinoy Jesus kasi nagbigay kalakasan sa atin. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamatas na pupuri pagluhat at pagdakila papangal ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, hallelujah. God bless you, beloved brother Eddie Cualquiera sa pinagpalang patotoong yan. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon na talagang walang imposible sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Nariyan mga minamahal ko, ang grabing pag-iingat ng mga Panginoon sa ating pong mga paglalakbay. Amen? Siya mga minamahal ko, hindi talagang nagsasawang magpakita sa atin ang kanyang pagliligtas sa tiyak na kapahamakan. At I'd like this to be a soft reminder, mga minamahal ko sa bawat nagpapatotoo. Amen? Na maging masino po tayo mga minamahal ko na wag nang magbanggit ng mga horrible words, mga minamahal ko, yung mga hindi na po fitting sa man of God, mga minamahal ko. Dapat mga minamahal ko kapag sinabi nating aking inusig ang tao ng Diyos, that's it. Wag na natin mga i-describe pa mga minamahal ko na talagang siya'y napugutan at pagsasalusaluhan ng kanyang ulo. Mga minamahal ko, hindi po fitting ito sa man of God. Pagka nandun po tayo sa main, mga minamahal ko, riribikuin tayo ng mga beloved children. Alam po natin yan. Amen? Ang sabi ng banal na kasulatan, 1 Timothy chapter 5, verse 17, let the elders that rule well be counted worthy of double honor. Amen? Iba yung kapurihan, especially they who labor in the word and doctrine. Ang mga matanda na nagsisipamahalang babuti, ay ariing may karapatan sa iba yung kapurihan, lalong-lalo na ang mga nagpapagal sa salita at sa pagtuturo. So, maging aware po tayo mga minamahal ko, amen, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi na po fitting, hindi na po mga minamahal ko marapat na banggitin mga minamahal ko ang mga salitang yan, amen, amen. Soft reminder lamang, no offense meant mga minamahal ko, duty bound po ang mga tumatayo rito na i-correct ang anumang pagkakamali para hindi na po maulit. Amen? Alalahanin po natin mga minamahal ko na nagla-live coverage po tayo at nakakarating ito mga minamahal ko sa mga minamahal ko atensyon ng ating mga beloved children. Amen?
na ating beloved parents in the Lord. So mga minamahal ko, kapag sinabi natin, ako'y nagkamali noon, inusig ko ang tao ng Diyos. That's it. Tama na. Mga minamahal ko, huwag nating i-describe pa mga minamahal ko descriptively kung paano. Amen? Amen? I hope mga minamahal ko naintindihan po ninyo, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko medyo masilan kapag patungkol sa tao ng Diyos, mga minamahal ko sa man of God, mga minamahal ko, amen? Kinakailangan po namin talaga mga minamahal ko, hallelujah, talagang itama. Amen? Huwag po tayong masaktan. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo at habang naghahanda, ating beloved children's choir, tayo po ng lahat ay tumayo at tayo po na umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not see, ears not heard, what's recorded in God's Word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not seen, ears not heard, what's recorded in God's Word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Eyes not see, ears not heard, what's recorded in God's Word. Isn't Jesus my good Lord wonderful? Isn't Jesus my good Lord wonderful? Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo at ang ating samahan, ang ating mga beloved chikiting sa kanilang mapapuring awitin. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, Santa Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Children's Choir. Praise the Lord! Hallelujah! I'm ready, my Savior.
habang ako'y may tinig, aawitan kita habang ako ay bata pa, sa abot ng aking makakaya. Habang ako'y may ibig, habang ako'y may tinig, aawitan kita habang ako ay bata pa, sa abot ng aking makakaya. Aawitan kita habang ako ay bata pa, sa abot ng aking makakaya. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved children's choir. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At patuloy tayo mga minamahal ko sa pakikinig ng mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon. Ating beloved brother George, kung nariyan na po siya. Beloved brother George Bigaong. Amen. At maganda rin po mamaya ang ating mga beloved youth and singles choir sa kanilang mapapuring awitin. Palakpakan muna natin ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Una, tigit sa lahat, ang pitaas papuri, paggaluhati, pagdadakila, at ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Pangalawa po, aking po muling pinapaabot ang aking paggalang sa ating beloved evangelist Will Suado Almeida. Ngayon din po mga pagpapaaral ng ating beloved Pastor Lisa Almeida, sa kanilang pong beloved children, sa lahat po ng mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, sa ating mga beloved elders, sa kasama po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan, maundatihan, tayo po muling pinagpalaw lubos ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Isus. Hallelujah. Ako po labis na nagpapasalamat mga sa pagkakataon to, bagat di po karapat dapat, ngunit minarapat natin pinakamamahal na Panginoon Isus na mabigkas lang po sa inyo, ma-share lang po sa inyo ang pagpapalad biyaya na aking nakamtan magmula nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Isus sa congregation to, sa ministeryo to mga minamahal, na dahil mo mga minamahal yung mabalikod sa hindi mo po nakakaalam, ako po mga minamahal ay pinalaki upang hubugin, maging pari po mga minamahal, dahil mula pagkabata ko po mga minamahal, kasama ko na po mga kaparihan, mga minamahal, na kung saan, diyan na po ko halos tumira sa kumbento noon sa Dakon Tuguegarao City, mga minamahal. At diyan po mga minamahal, hanggang sa akin patuloy na paglaki, mga naglingkod po ako diyan na matagal na panahon, hanggang na ako'y magkaisip, mga minamahal. At doon ko po napagtanto, mga minamahal, na bagamat nandyan po ako sa lumasimbahan, mga minamahal, ay tunay nga po mga nakala po ng iba, ako po'y banal, mga minamahal. Akala po nila ako po'y talaga naglingkod sa totoong Diyos. Subalit man pati ako, sarili ko nagtaka po ako mga minamahal. Dahil po paglabas ko sa simbahan, naging typical pa rin po na tao, mga minamahal na makasalibutan. Nandiyan pa rin po ako pagmumura, kayabangan, lahat mga minamahal. Ginawa ko po mga minamahal na para bang pastime lang po. Ang nandun lang po mga minamahal sa pagdating sa simbahan po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, nung ako magbinata, napunta na po ako sa dako ng Pasig upang maging lubusang pari mga minamahal. Diyan na po ako mga minamahal magsimang mag-aral at tunay nga po mga minamahal na hindi ko na po mapigilan mga minamahal na nakapag-practice na rin po ako mga minamahal kung paano po uminom ng alak mga minamahal. At doon po mga minamahal, hindi na po naging practice hanggang sa nasanay na po mga minamahal na naging talamak na po sa alak ang iyong balingkod. At tunay nga po mga minamahal, umabot na hindi na po ako makatulog kapag hindi na po uminom ng alak. Nandiyan na po mga minamahal, halos oras-oras, araw-araw ay gusto ko na pong tumingin ng alak mga minamahal. At doon po mga minamahal, na wala na po magawa, aking beloved loved ones, hindi na po ako mapigilan, naging problema na po ako ng kapulisan. Sa dako po ng Maynila, mga minamahal, kung saan,
Kahit ganitong mga panahon, mga minamahal, lalo pag ganitong panahon, Pasko at Bagong Taon, may mga okasyon, mga minamahal, lalo sa doon na po ako matulog sa presinto noon, mga minamahal, sa kagawaan po ng aking pagkalasenggo, mga minamahal. At hindi ko na po maasikaso aking pamilya, mga minamahal. Halos din na po ako umuwi pag ganitong may mga okasyon, mga minamahal. Subalit, isang araw, mga minamahal, nung ako po iniyakag, mga minamahal, sa dako po na Lunel, sabi sa akin, Brad, magbabago ka. Sumunod ka sa akin, sumama ka sa akin, sagot ko ang pamasahin mo, sagot ko ang pagkain mo. Yun na po pumakas ang isip, mga minamahal. Subalit, nagdududa po ako, mga minamahal noon, dahil po, mga minamahal, nandyan po na ako rin po ay pumasok na rin po, mga minamahal, sa iba't ibang congregation, mga minamahal. Sa mga Trinitarian, mga minamahal, sa mga INC, nagpa-counsel na rin po ako, mga minamahal, subalit wala pa rin po magawa. Ngunit sabi ko naisip ko lang po na libre naman papagkain, libre merienda, libre akala ko po, mga minamahal, ganon din po ang mangyayari sa akin. Subalit, pagdating ko po sa Kursada sa Luneta, doon hapon po yun, mga minamahal, doon na po ako, mga minamahal, naguluhan. Dahil nakita ko po, mga kung paano magpuri ang totoong mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, hindi ko po alam noon. Dahil po, mga minamahal, ang nangyari po, mga nagtatalunan, nagsisigawan, nag-iiyakan, nagpapalakpakan. At tunay nga po, parang hindi ko mawari. Sabi ko ba, at kung napuntuhan ko po, mga minamahal, sabi ko, gusto kong umalis doon, mga minamahal, sa dako ng Luneta, subalit hindi ako makalabas sa dami ng tao, mga minamahal. Sabi ko nga, magpagtyaga na lang ako. At habang pinagmamasdan ko, mga minamahal, yung araw, mga minamahal, sa kanyang paglubog, mga minamahal, umawit po ating beloved Friday Square sa dako ng mga minamahal, at doon ko po natanto, mga minamahal, hindi ko po namalaya na aking kamay, mga minamahal, nakataas na rin po, tunay na rin po nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Akala ko po, mga minamahal, gano'n lang po, mga minamahal, nung mga araw po ating beloved Evangelist Willius sa Almeida, labis na naman po ako nasaktan, mga minamahal, at doon po, mga minamahal, na sabi ko, dahil yung aking pagkakatoliko, mga minamahal, ay labis na sinagasaan, mga minamahal. Dahil hindi ko po alam, mga minamahal, ang salita ng Diyos na to. Sabi sa akin, naiyak sa akin, sabi niya, Brad, huwag kang malikot, sabi niya, huwag kang magalit, sabi niya, tingnan mo ang kasulatan, sundan mo, pangalan ay mga pastor. Alam niyo po, mga minamahal, nung sinundan ko po yun, mga minamahal, yun doon ko po na-realize, mga minamahal, na yung aming binabasa, mga minamahal na Biblia na bilang lecture po namin, mga minamahal, sa Catholicism, na-revise na po pala, mga minamahal. Wala po doon, mga minamahal, ang mga bagay na pinapangaral at beloved evangelist, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nung kami pa ipatanggapin na po, mga minamahal, nandiyo na po, mga minamahal, na sunod-sunuran na po ako, mga minamahal, at doon ko po, mga minamahal, na pagtanto, mga minamahal, na parang may lumabas, mga minamahal, na masamang hangin sa aking katawan, na hindi ko malaman, mga minamahal, na parang ibang amoy, mga minamahal, at kapalit nun, mga minamahal, parang may pumasok, mga minamahal, na parang malamig na bagay sa aking katawan. At mga minamahal, doon ko po nalaman, mga minamahal, na yung aking mga mata, hindi ko po namalayan lumuluha. Na sa tanang buhay ko, hindi ko po nagawa yun, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung palang pagluha na sa likod ng pagluha na yan, nandun po ang kagalakan na Praise the binagbigay po natin Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. Ako'y labis nagpapasalamat, Panginoon, sa patuloy na paglilingkod, sa pakikinig na salita natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangunang pangangaral natin, beloved Evangelist Wildo Suada Almeida, mga minamahal, dahil nga hindi po ako makatulog, dahil sa pagwalang alak, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi natin, beloved Evangelist, sabi natin, Pastor, sabi niya, pag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Alam niyo po, mga minamahal, sumunod po ako nag-overnight, sinumulan ko mag-overnight, sa dako ng Amoranto po, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, sabi naman, Pastor, na hindi pa tapos yung overnight, mararamdaman niyo na antok. Alam niyo po, mga minamahal, bakit hindi ko po naramdaman yan nung overnight, dahil sa kagalakan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, pagdating ng Sabado, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, pagka-uwi ko gaya trabaho, mga minamahal, alam niyo po, tunay nga po, mga minamahal, yung gabi na yan, ako po'y pinatulog na parang bata ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay nga po, mga minamahal, hindi ko po hiniling na yung aking pag-inom ng alak ay tanggalin. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Ngayon, lubusan po inalis yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ang labis ko pinapasalamat, mga hindi naman po ako minom ng alak, ako na rin po ay pinapatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At tunay nga po, mga minamahal, sa simula na yung paglilingkod, mga minamahal, noon, kapag ganito may patato, hindi po ako nakikinig. Hindi po ako, sabi ko, parang baliwala po sa akin. Dahil nakakala ko po, mga minamahal, hindi totoo. Alam niyo po, sa patuloy ko pong pagdalo, dumalo, nakinig mga minamahal, nandun din po, mga minamahal, kami po rin po ay binigyan ng pagsubok natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil yung aking beloved wife, tinubuan na kanyang magkabilang breast, mga minamahal, ng bukol.
mga minamahal, at mga minamahal, may schedule po siyang operahan dahil kasi may lumalabas na po na push, na po mga dugo, tas tubig, mga na hindi na po makagalaw yung aking beloved wife. Halos bedridden na po siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ng beloved wife, maaga ko kayong iwanan. Maliliit pa yung aking mga anak, meron pa pong dumidede, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, kayo po yung bata, sabi ko, mahal pa yan, hindi, sabi ko, yung mga narinig ko pa totoo, ito na yon, sabi ko. Alam ko, mga minamahal, tuloy nga po na kayo po yung humingi ng backup prayers sa mga minamahal sa pangunang panlana, beloved Evangelist Will Suada Almeida, a week before, yung aking beloved wife, mga minamahal, opera, sana tanggalin yung kayong blurs, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, nung pagpunta namin sa hospital sa dako ng Dr. Villamor, sabi niya, nagulat siya, sabi niya, hindi mo niya sinabi sa akin, sabi sa, ipasok ulit siya sa mammogram, i-test ulit siya. Kasi po, mga minamahal, hinahanap po niya yung bukol. Yan po'y wala na. Pinagaling na po Praise the siya ng Lord. ating pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, ilang taon na po nakakaraan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay ngayon po, siya po'y lubusan, aking beloved wife, lubusan na rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Hallelujah. Sana po'y normal na naglalakad, sana po'y malakas ang katawan, mga minamahal. At labis din po nagpapasa aking beloved daughter, puno ng galis, mga minamahal, bata pa lang po siya. Mula ulo hanggang paa, mga minamahal, yung kanyang daliri nagkakanda, dikit-dikit na po, mga minamahal. At tuloy nga po, mga minamahal, sabi niya, hindi na po siya makapag-aral, mga minamahal. Sabi niya, hindi na po makakain, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, siya po yung mabautismuhan sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, dito po mismo, sa Jesus Miracle International, sa San Carlos, Pangasinan Association, mga minamahal, yung siya po yung nabautismuhan sa tubig, siya po ay nilinis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, bagamat tunay nga po, mga minamahal, yung aking beloved mother na kumatos ng 3 days, hindi na po gumising ng 3 days, tinawagan na po ako, nakahanda na po, mga minamahal, yung kanyang himlayan. At pagpunta po ko ng Cagayan, tumawag, sabi siya, para maabutan mo lang yung ating mama, kuya. Wala ka na intindihin, nakahanda na lahat ang kanyang himlayan. Alam niyo po, mga minamahal, wala po ako'y mandala-dala kundi yung patotoo na nagmumula ng naririnig ko, mga minamahal, mula mga minamahal ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala po akong dala, kundi patotoo pa ang patad. Humingi po ako ng mga backup prayers sa ating beloved Pastor Walker, sa ating mga beloved others. Alam niyo po, mga minamahal, pagdating ko po doon, nakita ko yung beloved mother, bedridden na, wala nang malay. Mga minamahal, hindi ko po pinansin yun, mga minamahal, bagamat alam ko siya'y tulog. Alam niyo po, mga minamahal, kayo po humingi ng tawad, dalangin, mga minamahal. At tunay nga po, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, hindi pa po tapos yung aking joyful, mga minamahal, magsosolemn pa lang po ako. Marami pa nagtataka, maraming nanonood, sabi, akala nasisiraan na ako ng bait. Ang sabi po nila, sabi niya, ano kaya nangyari ito? Pati yung aking pamangkin na doktor, sabi niya, gusto nila akong tanggalin. Alam nyo, ang sabi sa akin, nakabalig ko talagang ganyan yan. Huwag nyo siyang pigilin, tinan natin. Dahil yan ang gusto niya. Alam nyo po, mga minamahal, hindi pa po tapos sa akin joyful, magsosolemn pa lang, mga minamahal. Yung aking beloved mother, ginising na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At tunay nga po, Hallelujah. mga minamahal, dahil nagkaroon po siya ng blood clot sa kanyang ulo. Sabi ulit na aking mga doktor niya, mga operahan, bubutasin. Sabi niya, babasagin, talagang tatanggalin daw yung blood clot, mga minamahal, babarinahan daw yung kanyang ulo. Subalit sabi ko, anong kasiguruhan, Dok? Na yung mga aking beloved mother ay mabubuhay ng normal. Alam mo, ang sagot po ng mga medical science, ng mga doktor, sabi nila, hindi kami Diyos para makita na, para malaman namin kung ano yung kalalabasan na, yun ang alam namin paraan. Sabi ko, subalit, sabi ko, pero insan, sabi ko, Dok, sabi ko sa kanila, sabi ko, kung ganun, hindi kayo Diyos, hindi nyo alam kung anong kalalabasan, pero ako ay may Diyos na siyang gumising sa akin, beloved mama. Right. Alam niyo po, mga Hallelujah. minamahal, sabi sa akin, tigas ng ulo mo. Pati yung uncle ko doon, sabi, tigas ng ulo mo. Ikaw na lang hindi pumirma. Sabi ko, hindi ako pumipirma dahil kung hindi ako dumating, hindi gumising yung aking beloved mother sa kahabagan na ating pinakamamahal. Sabi ko, pwede ba siyang, ang request ko lang naman, sabi ko, kapag i-check up ulit, kapag siya ay meron pa rin tama, yan ay hindi pa naalis, sabi ko, sige, papayag na ako. Kung loobin niya natin pinakamamahal. So, alam niyo po, mga minamahal, sige, pagbigyan mo. Pinagbigyan po sa madaling salita, sinekya po ang beloved mother. Tunay po ang Diyos po natin dito sa Jesus Miracle City. Hindi nagpapahiya na siya po talaga ang tunay na nagpapagaling sa lahat ng karamdaman, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, no, tinignan po nila. Alam niyo po, sabi ng neurologist, sabi niya, okay na, hindi na operahan.
pwede na, kaya na. Sabi niya, kaya ng Praise pasyente. the Lord. Grabe mga minamahal. Pag-uwi, yung hapon din na yun mga minamahal, pumirma. Ako ang una naman pumirma ng waiver. Nahalos ayaw pumirma lahat aking kamag-anak. Subalit ako pumirma, sabi nila, sige, okay na yan. Dahil ikaw yung lahat ng gumawa, ikaw ang panganay, sabi. Pero yung papa ko pumirma na rin po, sabi niya, okay na yan. Alam niyo po mga pinauwi ko po ang beloved mother na nakahiga lamang po dahil may tama po sa kanyang kalahating katawan. Subalit mga minamahal, nung sabi ko, uwi mo na ako, sabi ko, ma, pagdating ko rito, alam ko babahon na kayo, humila ako ng mga backup prayers. Alam niyo po mga minamahal, pag uwi ko after 2 weeks doon, yung aking beloved mother, siya na po, nung inabot na po yung aking kamay habang nagmamano, pinagtitimpla na po ako ng kape. Siya po pinagaling na ating pinakamamahal na Praise the Lord. At tuloy nga po Hallelujah. mga minamahal, yung mga araw pala, yung aking beloved mother, sana supposed to be in 62 years, hindi na po mabugigising. Subalit mga minamahal, siya po'y ginising, siya po'y binuhay pa ng ating pinakamamahal ng almost 8 years bago po siya kunin ulit na ating pinakamamahal. Ngayon mga minamahal, at salamat sa ating pinakamamahal, yung paraan na yon. Doon po mga minamahal naniwala na aking beloved mother, mga minamahal, ay ang Diyos natin, ay tunay na Diyos na siyang ating pinaglilingkuran. Kaya ako bilabis na nagpapasalamat mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, ako nagpapasalamat din po mga minamahal. Alam niyo po last week, last Friday, Thursday mga minamahal ng gabi, yung aking panga, mga minamahal, nagkaroon po ng mumps, mga minamahal. Ang sabi ko, kahadlang yata ito para hindi na naman ako makapag-overnight. Alam niyo po mga minamahal, yung aking panga, nag-aalala na po, aking beloved wife, sabi yan, namaga po to mga minamahal. Sa totoo lang, mga minamahal. Subalit mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, na kami po nalalakad bago po kami nag-overnight, dahil hindi po pwede pawersa, mga minamahal. Dahil sa overfatigue po sa trabaho ng abal lingkod. Subalit mga minamahal, ako'y labis na nagpapasalamat bilang patunay mga minamahal. Kapain niyo aking panga. Wala na pong maga. Siya na po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pagkatapos lamang po mga ng masiling dito, pagtingin ko yung aking panga, umimpis na po mga minamahal, pinakaramdaman ko kahapon. Umimpis na po. Ngayon po, lubusan na po ko, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat, napakaraming patotoo mga minamahal, hindi sapat ang salita para sa ating pinakakabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal, sa lahat ng pagpapala niya, maging sa physical, financial, lalo higit sa kapalang spiritual. Kaya lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Lakasan pa natin yung palakpak na yan. Sapagkat yan ay para sa mga Panginoon. God bless your beloved Brother George Bigaong sa pinagpalang patotoong yan. At talagang grabe mga minamahal ko, hallelujah, ang himala ng mga Panginoon sa kanyang buhay. Amen? Lalo ng kanyang mother, mga minamahal ko na hindi po biro, na talagang comatose, mga minamahal ko, for how many weeks? At talagang nakahanda na ang lahat. Amen? Sabi ng kanyang mga kapatid, talagang wala ka nang alalahanin pa, kuya, at nakahanda na ang inayos na namin ang lahat. So inaantay na lamang na talagang malagutan ng hininga ang kanyang mahal na ina. At mga minamahal ko, sabi nga, pag comatose, mga minamahal ko, brain dead, clinically dead, mga minamahal ko, ay talagang napakahirap na. Na magising, mga minamahal ko, pero walang imposible sa mahal na Panginoon. Ang tanging pinanghawakan ng ating pong mahal na kapatid ay ang mga patotoo at ang katotohanang buhay ang Diyos sa ministeryong ito. Makapalakpak po ba tayo, mga minamahal ko? Hallelujah. Sapagkat kung wala yun, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pipirma na ang ating pong mahal na kapatid. Tignan ninyo, mga minamahal ko, talagang nagtataka at pinag-isipan siya, mga minamahal ko, na medyo nasisira na ng bait ang ating mahal na kapatid. Sapagkat strange. Mga minamahal ko sa mga makasanlibutan, yung ginagawa po natin na pagpupuri sa mga Panginoon, na kung saan ating pong hinihingi ang himala, ang kapangyarihan ng mga Panginoon na kumilos sa mga ganong sitwasyon. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang himala ng himala, mga minamahal ko. Amen? Ang ating mga kapatid, pinanghawakan niya, mga minamahal ko, hallelujah, ang pangako ng mga Panginoon. At yun nga, to cut the story short, ginising na mga Panginoon ang kanyang beloved mother na clinically dead, brain dead, mga minamahal ko, almost patay na, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, ginising ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At alam po natin yung mga isa sa mga, ang survival rate ng minamahal ko ng brain surgery, ayon sa siyensya, mga minamahal, napaka-slim po niyan. Amen?
Kaya, most often than not, yung mga inuoperahan sa tumor, brain tumor. Amen? Ay talaga mga minamahal ko, hindi po nagiging successful sapagkat napakaselan po na kapag inoperahan ka sa brain, mga minamahal ko, most often than not, mga minamahal ko, hallelujah, baliwala. Sayang din lang naman ang ginastos, mga minamahal ko, sapagkat napaka-slim, mga minamahal ko talagang, pag sinabing slim, mga minamahal ko, doon sa 1:10, mga minamahal ko, baka nasa 1% lang yung survival rate, mga minamahal ko, o yung recovery rate, mga minamahal ko. Kaya alam po natin, mga minamahal ko, pinaghimalaan ng ating mga kapatid ng ating dakilang Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon habang naghahanda, mga minamahal ko, ating beloved youth and singles choir. Tayo po munang lahat ay tumayo. Tayo po munang umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Who only do it wondrous things, who only do it wondrous things, and blessed is glorious name forever. Let the whole world be filled with His glory. Amen, amen, and amen, and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only do it wondrous things, who only do it wondrous things, and blessed is glorious name forever. Let the whole world be filled with His glory. Amen, amen, amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel, who only do it wondrous things, who only do it wondrous things, and blessed is glorious name forever, and blessed is glorious name forever. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at bago ko po ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved youth and singles choir sa kanilang mapapuring awitin. Welcome, greetings muna tayo mga minamahal ko. Hallelujah. Welcome po sa ating beloved brother Ricky and beloved sister Laverne Near, mga minamahal ko. Ang younger brother po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal ko. And to their beloved daughter, mga minamahal ko, isang kagalakan po na amin ko po kayong makadaupang palad, makapiling sa aming pananambahan ngayong Sunday General Worship. Mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At atin pong i-welcome din, mga minamahal ko, ang ating beloved newcomer, ating beloved Sister Marisa S. Madridano from Angarian, Bugalyon, Pangasinan. Welcome po sa ating mga kapatid. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ating samahan ang mga pili ng mga kabataang ito. At now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved youth and singles choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na bayan ni Jesu Cristo. God bless your beloved youth and singles choir. There's no higher than our God. So, pakatantuin natin po yan mga minamahal ko. Tayo pinagpapaabot to the highest of all. Amen? Kaya we see to it mga minamahal ko na ating pong worship, ating pong pagsamba ay makarating sa Kanya. Amen? At, mga minamahal ko, huwag tayong sumabay sa panahon. Medyo gloomy, mga minamahal ko ang ating pong kapaligiran sapagkat meron po tayong LPA, meron isang tropical depression, mga minamahal ko dyan sa may bandang Bicol. Amen? Kaya ganito po ang ating pong panahon. Pero ang mga anak ng Diyos, huwag sumabay. Amen? Sa panahon. Amen? Dapat magsayang totoo ang mga anak ng Diyos. Magkaroon ng hindi, mga minamahal ko, hallelujah, masayod na kagalakan sa kanila pong pagsamba. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Patuloy tayo mga minamahal ko at atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sir Feli Ibanez. At sundan po sila, mga minamahal ko, ng ating beloved Brother Norman Entrada. At ang huli po ay ating beloved Sister Corazon Soto. Bigyan po natin ng masagabong palakpak at ibang pinakamamahal na Panginoon Jesu Cristo. Praise the Lord. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako po'y dubling bumabati sa ating minamahal na Pastor Weldis Rada Almeda. And we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, at sa atin pong mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Boboy Nier, kay Sister Vines, at sa atin pong mga elders. Sa inyo po mga kapatiran, ako po bumabati ng isang magandang hapon na po sa inyo mga minamahal. At ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli akin po siyang madakila mga minamahal sa mga ginawa niya sa aming buhay na simula noon mga minamahal na talagang tunay ang ministeryong ito ay ang ating Diyos ay talagang buhay at totoo. Amen. Hallelujah. No one like our God. Talagang siya yung talagang pinakamataas at makapangyarihan sa lahat sapagkat sa amin pong buhay, mga minamahal, sa amin pong experience, mga minamahal, at nung kami pa po hindi nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa mga baguhan, mga minamahal, talaga pong nandun po yung masamang pag-uugali, mga minamahal. At tunay na wala kang mahihingian ng tulong, mga minamahal, pag ikaw lang mag-isa. At tunay, mga minamahal, na ang gulo-gulo po ng aming buhay, ng aming mag-asawa, mga minamahal, sapagkat during those time, mga minamahal, ay talagang ang iyong abang lingkod ay talagang na-bankrupt sa aming negosyo, mga minamahal, sapagkat hindi nga po namin nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga na hindi ko po akalain, mga minamahal, na mangyayari yun dahil talagang pinag-aralan pa po namin mabuti, mga minamahal. At ang iyong abang lingkod ay business course, mga minamahal, ang kinuha. Kaya tunay na may experience po, mga minamahal. Kaya hindi ko po lubos akalain na mangyayari yun sa amin, mga minamahal. Ngunit talagang wala pa pong one year, mga minamahal. Talagang yung abang lingkod talagang na-bankrupt at dumating pa po sa point na nagtatago na lamang po ako sa lamesa, mga minamahal, sa kahihiyan, mga minamahal. Ngunit ang Diyos, mga minamahal, in the right time, mga minamahal, nakita ko nakilala ko po ang aking kasambahay, ang sinabi, doon sa amin sa ministeryong aking dinadaluhan, doon ay buhay at nagbabago ng buhay at pinagpapala yung mga kapatiran, pinapagaling yung kanilang karamdaman. Sayang ate, ang sabi niya sa akin, isang araw, mga minamahal, at sabi niya, linggo, mga minamahal, dumating po siya gabi, mga minamahal. At talagang tunay na talagang agoy galit na galit, mga minamahal, dahil ang gawain nga po, mga minamahal natin ay maghapon nga po at ako po yung nag-alaga sa 3 kong anak, mga minamahal, at talagang grabing
pagod mga minamahal sa pag-aalaga ng 3 anak ni maliliit pa po yan at ako'y iniwan. Ang sabi ko sa kanya, pag darating siya, sasagot pa po sa akin, talagang palalayasin ko na dahil ganun po yung aking ugali noon masasama mga minamahal. At tunay na pagdating niya nga po, sabi niya sa akin, sayang ka ate, sana dumalo ka, sana'y nakinabang ka, sana'y narinig mo yung aming kapatiran, nagpatotoo na ang kanyang karamdaman ay pinagaling at pinagpala ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo mga minamahal, hanggang sa tuloy-tuloy siyang nagpatotoo sa akin, ako'y umupo mga minamahal at para akong nabuhusan ng tubig mga minamahal, ng malamig na tubig, hindi na po ako nagalit at ang sabi ko, pakinggan ko baka maaring hindi niya gawa-gawa lang, de consistent mga minamahal yung kanyang patutuo sa akin. At paulit-ulit niya nga pong ipinapatutuo yun mga minamahal. Ngunit hindi ko pinapakinggan nung araw na yon mga minamahal. Talagang pinakinggan ko nga po yun, pinigyan ko ng pagkakataon yung sarili ko para makinig mga minamahal. At ang sabi ko, sa Sunday, sasama ako sa iyo sa pagdalo at tunay, hallelujah, na nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Sa ministeryong ito, mga minamahal, na wala po akong dalang pera, mga minamahal. Walang-wala, puro utang, mga minamahal. At talagang ako po'y umiiyak at nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bayaran yung aking mga pagkakautang, mga minamahal, di ako'y nahihiya na mga minamahal. At narinig ko nga po na ang sabi dito mga minamahal ay magbigay ka at ikay bibigyan, siksik, liklig at umaapaw, nagpagpapala na ibibigay sa ng mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, ang sa akin noong mga oras na yon mga minamahal, mai-survive ko lamang yung gatas ng aking mga beloved children dahil wala pong trabaho pa po yung aking husband noon mga minamahal dahil nag-resign nga din sa trabaho, na-retrench mga minamahal. At dahil nga sa aming mga pagkakautang, marami, sabi ko, mabayaran ko lamang yung aming mga utang, ako'y okay na. Ngunit ang Diyos talaga ay buhay at totoo, hindi lamang niya po binayaran ang aming pagkakautang, mga minamahal. Hindi lang po gatas ang provide ng ating Diyos, mga minamahal. Ako po muli mga minamahal, talagang pinagpala po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay na yung aming sasakyan na sa pagkakabankrupt mga minamahal, nabenta ko po yun mga minamahal. Pinalitan po ito ng brand new car ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Tunay nga po Hallelujah. na siya po talagang hindi nagkulang mga minamahal sa aming buhay simula nung nakilala namin po siya. Mga minamahal hanggang sa mga oras na ito mga minamahal. Dumaan nga po yung pandemic mga minamahal. Naisip ko mga minamahal, kung wala po akong Diyos na tatawagan at nabuhay mga minamahal, maaring mababankrupt na naman po kami mga minamahal dahil sarado po yung aming pwesto mga minamahal dahil nga po yung aming business ay nasa events mga minamahal at tunay na sarado po yun mga minamahal at bukod pa doon nagbabayad po kami ng rentals, nagre-refund sa aming mga kliyente at wala po kaming booking sa mga minamahal. Talagang grabe pong hirap mga minamahal kaya naranasan namin na magtinda mga minamahal ng bangus mga minamahal, mag-deliver, lahat po yan. Ngunit ginawa po ng mahal na Panginoon yung mga bagay na yan at kami po'y nanalangin at humingi ng habag at awat, back-up prayer sa ating church. Ang sabi nila, magpatuloy lamang po kami sa panalangin at hindi po luluubin ng mahal na Panginoon na kami po'y babalik doon mga magsara yung aming pwesto. Ngunit instead nga po talaga na magsara ang aming pwesto sa patuloy na pagbibigay mga minamahal. Instead na magsara, nadagdagan pa po, hallelujah, hallelujah, ang aming pwesto, hallelujah, ang aming business mga minamahal. Mas nadagdagan pa po at pinagpala po talaga ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, dati mga minamahal, nung hindi pa po ako nakakilala ng mahal na Panginoon, ang sabi ko, pag may nakikita ako na may mga events place, mga minamahal, talagang ako'y grabing pangarap ko po yun mga minamahal. Ngunit hindi, maski na nung ako po nagkaroon na ng ilang branch mga minamahal, hindi ko pa po kayang magpatayo ng ganun millions of peso na building mga minamahal.
Ngunit talaga pong ang Diyos ay totoo at buhay at totoo talaga mga minamahal. Dahil may ginamit na isang tao mga minamahal para ako po'y makapag-manage ng malaking event center. Hallelujah, praise the Praise Lord. the Lord. At tunay Hallelujah. nga na ipinagkatiwala nga niya po sa akin mga minamahal yung kanyang event center mga minamahal. At tunay nung ako po'y umupo mga minamahal bago pa po yun mangyari. Hindi po nila ma-manage mga minamahal kahit naghanap po siya ng kapartner at yung abang lingkod mga minamahal ang kanilang napili na makipag-partner tunay nga na nung ako po yung umupo mga minamahal yung sales nila tinignan ko yung records nila wala po silang gaanong sales mga minamahal sa isang buwan at nung ako po'y umupo mga minamahal nanalangin kami mga minamahal together with our all staff mga minamahal. Tagang tunay, ang Diyos ay totoo mga minamahal. 3 bookings in a day mga minamahal ang aming bookings dyan sa event center na akin pong minamanage at tunay na hindi akalain ng aming ang aking business partner, hallelujah, na magaganap pa po yun mga minamahal dahil ang sabi ko talaga mga minamahal, walang imposible sa Diyos na aking tinatawagan at siya ay buhay at Hallelujah. totoo. To God be the glory lamang po talaga mga minamahal at hindi po ako ipinahiya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at naayos po yung aming problema sa event center na yan. Kaya hanggang dito na lamang. Kaya talagang tunay na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagpapalang physical, mga minamahal sa material at higit-higit sa spiritual. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' name we pray, mga minamahal. Talaga pong salamat po sa panalangin ng ating ating mga mahal na pastor, mga minamahal, sa ating mga manggagawa, tunay na indeed yung aming naranasan nung pandemic, mga minamahal, talagang sinulit po talaga, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus this year, talaga mga minamahal na talagang nakakabawi na po kami, kaya hanggang dito na lamang ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sir Feli Ibanez. Pinagpalang patotoong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah, ang mga Panginoon ay gumagawa ng kaparaanan. Amen? He makes a way when it seems there's no way. Amen? Napakagandang talata mga minamahal ko nitong aklat ng Isaiah, Kabanatang 41, ang talatay 18 mga minamahal ko. Sabi dito, ako'y magbubukas ng mga ilog sa mga luwal na kaitaasan at mga bukal sa gitna ng mga libis. Aking gagawin ang ilang na lawa ng tubig at ang tuyong lupain ay mga bukal ng tubig. Imagine mga minamahal ko, hallelujah, anong nais sabihin ng talatang ito mga minamahal ko? Walang imposible sa mga Panginoon. He can make, He can produce, mga minamahal ko, water in the desert. Amen? Alam niyo po mga minamahal ko, di ba sa disyerto, walang katubig-tubig. Tuyot, mga minamahal ko, amen? Ang dami pong namamatay, mga minamahal ko, from dehydration. Pero ang sabi ng mga Panginoon, may kapangyarihan siya na mag-produce ng lawa ng tubig. Hindi lamang bukal, lawa ng tubig, a pool of water. Mga minamahal ko, sa gitna ng ilang. Palakpakan po natin pong pinakamamahal ng Panginoon. Kaya mga minamahal ko, we just wait, mga minamahal ko, kung tayo man ay nakakaranas ng mga trials ngayon, dumadaan tayo mga minamahal ko sa tinatawag na pagdidisiplina ng mga Panginoon. We just wait, mga minamahal ko, at talagang patuloy na umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen? Ang hina ng amen po natin, mga minamahal. Amen! Na malakas! Purihin natin dakilang Diyos. Hallelujah! At patuloy tayo mga minamahal ko. Atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother Norman Entrada. At ang huli po ay ating beloved sister Corazon Soto. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako rin po ay magpapabot ng pagbati, dobleng paggalang po sa ating pong ginagalang at minamahal na mahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. At sa hindi po malilimutang aral turo ng ating pong
beloved Assistant Pastor Lena Almeida. Ganun po, ako po bumabati din po sa pong mga mahal na magagawa sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher. Ganun po sa ating pong sa kanya pong mahal na anak, sa ating pong minamahal na mga beloved elders, sa inyo po lahat mga inamahal sa pong mapagpalang tanghali na po. Ako rin po yung nagpupuli ang kapasalamat sa pinakamamahal na pong Isus dahil ako po muli, ako po kanyang pong binigyan ng pagkakataon po. Siya po yung aking pong pasalamatan. Ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na pong Isus. Noong mga panahon, mga inamahal na ako po yung nagkaroon po ng karamdaman, mga inamahal. Nag-umpisa po sa ito po high blood po, mga inamahal. Sabi nila, mga inamahal, sabi po ng aking auntie, mga inamahal na isa pong nurse. At tunay po, mga inamahal na yun po ginamot po, mga inamahal, subalit hindi po gumagaling, mga inamahal. Kaya ako po dumaan pa ng pagsusuri, mga inamahal, at nakita nila, mga inamahal, na ako po may sakit sa bato, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na ito po nakuha ko, mga inamahal, sa akin pong mga pagbibisyo nung araw, mga inamahal. Lalo na po sa pinagbabawal na gamot, mga inamahal. Kaya tunay po, mga inamahal, na ako po ito po nagdulot sa akin, mga inamahal, ng kapayapaan, mga inamahal. Halos hindi po ako makatulog gabi-gabi, mga inamahal. Lalo na po, mga inamahal, nung hindi na po kami nakakabalik doon sa hospital, mga inamahal, dahil sa walang po ng pinansyal. Alam niyo po, mga inamahal, talagang doon ko po napagtanto, mga inamahal, yung aking pinagagawang bisyo, mga inamahal, yung hindi kaaya-aya, mga inamahal. Tunay po na talagang nung nagkaroon na po ko ng karamdaman, mga inamahal, at tunay na hindi ko po alam sino ang aking lalapitan, sinong tutulong sa akin, dahil dumating sa punto, mga inamahal, na ang aking pong mga tiyahin din po, mga inamahal, talagang nung nalaman nila na yun po yung pong pinagagawa ko, mga inamahal, nung po nasa dako ng Cebu, naramdaman ko na talagang unti-unti silang mga dumistansya, mga inamahal. At tunay po na talagang nung panahon na yun, mga inamahal, natuto po akong manalangin sa ating pinakamamahal na Isus. Ako po yung nagsisi. Tunay na talagang yung simbahan, mga inamahal, sa kinagistang relihiyon po yung aking kumbaga sinandalan ng mga panahon na yun, mga inamahal. Naging palasimba na po ako, mga inamahal, nung ako po dumanas ng mga problema. Subalit wala po akong nasumpungan na kapayapaan, kagalingan, mga inamahal. Kaya talagang halos ako po nanalangin itong gabi. At tunay po, mga inamahal, ako po nagpupuri, nagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil ako rin po kanyang kinahabagan sa dalangin po ng ating pong minamahal na pastor. Amen. Nasumpungan ko po, mga inamahal, ating pong banal na gawain sa TV, mga inamahal. Kumbaga, parang disgrasya lang mo po yung palipat-lipat po ko ng channel, mga inamahal. Nasumpungan po ng ating banal na gawain, nakarinig po ko ng mga patutuo. At tunay po, mga inamahal, ako po yung nagkaroon ng, nung una, ako po yung namangha, mga inamahal, dahil sa mga patutuo. Hanggang sa ito po yung aking palaging sinubaybayan, mga inamahal. Ano yun po, mga inamahal? Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil sa aking panonood ng TV, mga inamahal, sa ating banal na gawain, pag pinapaling po yung camera, mga inamahal, doon sa TV, mga inamahal, pag napupunta doon sa crowd, mga inamahal, dahil yung madalas po pinapalabas, mga inamahal, yung gawain sa Cuneta, sa Araneta. Pag napakikita ko, mga inamahal, parang may nagsasabi sa akin na pag nandyan po ako dyan sa crowd na yan, sip ako, mga inamahal, ako po gagaling, mga inamahal, yun po ang aking nararamdaman, mga inamahal. Kaya talagang nung tumagal, mga inamahal, ako po nagpasya na talagang lumuwas ng Manila, mga inamahal, bagamat napakahina po ng aking physical na pangatawan, mga inamahal. Tunay po, ako po binigyan ng kalakasan na ating pinakamamahal po makarating na Maynila.
Yan po, ako po'y hinanap po ating pinanggagawain, mga inamahal, at ako po'y tumanggap, mga inamahal. Naalala ko po nung time na yun, mga inamahal, nung sinabi po nating beloved na mahal na assistant pastor na yung mga baguhan na pumunta dito sa harapan, mga inamahal. Talagang pumunta po ako, mga napakarami po namin, mga inamahal, nung time na yun. Alam niyo po, paglingon ko sa kaliwa sa kanan, mga inamahal, talagang nagtataasan po sila ng kamay, mga inamahal, na tumatanggap. Ako rin po nagtaas ng kamay, mga inamahal. Alam niyo po ang panalangin ko, ang sabi ko nung panahon na yun, ako po'y humingi ng kapatawaran, mga inamahal, at ang sabi ko po, ako po'y tulungan dahil ako po'y may karamdaman at talagang kung saan-saan na lamang po nagkikitira. At tunay po, mga inamahal, ako po'y nagpatuloy, mga inamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga time na yun, walang financial, mga inamahal, wala naman po kung trabaho dahil ando pa rin po yung aking karamdaman. Diyan po na talagang madalas nakikiusap po ako sa mga sasakyan, mga inamahal. Tunay po, hindi ko namalayan, mga inamahal, ang aking palang karamdaman. Ito po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Bigyan po ko ng kagalakan ng mga panahon na yun, mga inamahal. Talagang totoo po ang ating banal na gawain, mga inamahal. Sa ako po'y makarating dito sa dako ng Pangasinan. Talagang ando po yung pag-iingat at ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa mga oras na ito, hanggang sa ako po'y magkaroon ng pamilya, talagang mga dumarating po yung kahirapan, mga inamahal, ating pinakamamahal na Jesus, may ginagamit na tao para talagang ibuhos niya kanyang pagpapala, mga inamahal. Kaya po'y pinasalamatan ko sa kalakasan na kanyang pinagkakalob sa araw-araw. Maging sa panahon ito ng pandemic, mga inamahal, ako po'y nagpupasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ako po'y isa rin po sa nawalan ng trabaho, isang jeepney driver. Talagang andyan po yung pangamba ko sa aking pamilya, mga inamahal, paano ko may provide sa kanila yung mga pangailangan namin. At tunay po, mga inamahal, ako po humiling sa ating pinakamamahal na Jesus na magamit ko man lamang, mga inamahal, sa kahit munting negosyo lang, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang ito po itinugon po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil yung mga tiyahin ko na matagal ko nang hindi nakakausap, sila po biglang nagkuntakan sa akin, mga inamahal. Dalawa sila na kumontak sa akin, mga inamahal, nagbigay po sila ng pagpapala. Kaya po Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. At kaya hanggang dito lamang po, ang pinakamataas na pupuri paglulapig samba para lamang po sa pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Norman Entrada, sa patutuong yan. Tunay nga po, mga minamahal ko, hallelujah, na sabi ng ating mga kapatid, yung kanyang pagparito, mga minamahal ko, sa tunay na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon ay disgrasya. Pero mga minamahal ko, hindi po disgrasya, mga minamahal. Lahat naman ay kaparaanan ng mahal Panginoon. Amen? Yung kanya pong mga panunood ng TV sa hapon, di ba, ang atin pong banal na gawain dati, mga minamahal ko, sa Channel 13, hapon po yon. Amen? Sino pa pong nakakaalala? Magtaas ng kamay. Mangilan-ngilan na lamang, mga minamahal ko. Hindi po disgrasya, sapagkat, mga minamahal ko, ang sabi ng Biblia, and all things work together. Ang lahat ng mga bagay ay pinaglalakip-lakip ng mga Panginoon. So, maging yung ating pong pagparito, mga sa tunay niyang gawain, kalooban niya ng mga Panginoon. Niloob niya, mga minamahal ko, na mailipat ng ating mahal na kapatid yung channel, mga minamahal ko, sa Channel 13. Mga minamahal ko, at masumpungan niya ang Jesus Miracle Hour, mga minamahal, TV program ng ating pinakamamahal na Panginoon. At doon na nag-umpisa, mga minamahal ko, ang kanyang pong paglilingkod sa ating dakilang Diyos. So, mga minamahal ko, lahat ay pinaglalakip-lakip, amen, sa ikabubuti ng mga tinawag, alinsunod sa kanyang nasa, mga minamahal. And all things work together for good to them that love the Lord and who are called according to His purpose. Amen. Kaya purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Napakasarap ang minamahal ko, hallelujah, na talagang ating pong alalahanin kung paano tayo tinawag ng mahal na Panginoon. At ngayon natin na-realize, mga minamahal ko, hallelujah,
bakit natin kailangang pagdaanan yung mga madililim na parte ng ating pong mga buhay. Tayo nagkaroon ng mabigat na karamdaman. Anong purpose na Panginoon? Para mapunta po tayo dito. Sabagat kung mga minamahal ko, by nature ang tao, kapag walang pangangailangan sa Panginoon, ay talagang, amen? Pa-chill-chill lang, pa-relax-relax. Amen? Pero kapag may pangangailangan sa Panginoon, may mabigat na karamdaman, matinding problema. Amen? At naroon na talaga ng desperado ng mga minamahal ko, saka hahanapin, mga minamahal ko, ang buhay na Diyos. At pasalamat tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tayo po, mga minamahal ko, talagang tinawag ng Panginoon sa kanyang banal na ministeryo, mga minamahal ko, hallelujah. At down to our last, mga minamahal ko, brethren, na magte-testify. Narito na po ating beloved Sister Corazon Soto at maganda na po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating pong beloved and honorable pastor, evangelist Will D. Estrada Almeida. Ganon din po sa palagi po nating inaalala ang banal aral at turo ng ating pong beloved assistant pastor Lena C. Almeida, sa lahat po ng Almeida Children, sa lahat po ng mga elders, sa ating mga pastoral workers, sa ating mga kapatiran, sa ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanilang mahal na anak. Sa inyong mga kapatiran, kung may baguhan man, magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan po sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawaing ito year 2012 po, kung saan ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa noon, mga minamahal, na siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal, dahil po nagkaroon po siya ng kidney failure, nawalan din po siya ng paningin at manas na po ang kanyang buong katawan, mga minamahal. Sa panahon na yan, mga minamahal, isang kapatiran ang ginamit ng ating dakilang Diyos, kung saan kami po ay siniran po ng mga kabutihan ng ating pong dakilang Diyos po, mga minamahal. At andyan po na kami po ay sumampalataya agad sa ating dakilang Diyos na kami po ay pumunta agad dito sa ating banal na gawain. At ang aking mahal na asawa po, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos. Andyan po, mga minamahal, na ang aking mahal na asawa po ay pinalakas po uli at nadugtungan po ng 2 taon po ang kanyang buhay po, mga minamahal. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating dakilang Diyos po, mga minamahal, dahil po nung wala pa po ako sa gawain ito, mga minamahal, andyan po ang aking mga taglay-taglay po na karamdaman na nagpahirap po sa akin po, mga minamahal. Andyan po ang aking high blood, arthritis at nervyos po, mga minamahal. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig, sa may kapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos, makapangyarihang pangalan ng ating pong dakilang Diyos, ang aking mga sakit po, mga minamahal, ito po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal. Praise the Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Andyan din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos dahil po itong nakaraan taon pandemic po, mga minamahal, ako po ay nakaranas din po ng mga simptomas po ng COVID po, mga minamahal, kung saan nawalan po ako ng panlasa, pangamoy, at andyan po na balik-balik po na lagnat, at andyan po, mga minamahal, sobrang sipon at ubo po, mga minamahal, kung saan andyan po na hinahabol-habol ko po ang aking hininga po, mga minamahal. At napakahina po ang physical na pangangatawan po, mga minamahal, kung saan andyan po na nakahiga lamang po ako, mga minamahal. At andyan po na pinaisip sa akin ng ating dakilang Diyos na ako po ay manood na lamang po ng live webcast po, mga minamahal, dahil po sa panahon na yun, mga minamahal, hindi po ako nakakadalo po dito sa ating banal na gawain po, mga minamahal. Andyan po na ako po ay nanood po, mga minamahal, sa TV po ng live webcast po ng ating banal na gawain sa main church po, mga minamahal, kung saan andyan po na nagmula joyful song hanggang sa matapos po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sa aking panonood po, mga minamahal. Ako po ay nakaramdam po ng mga
Andyan po ako'y nakaramdam po mga presensya ng ating dakilang Diyos. Praise Mga the Lord. minamahal na kung saan po mga minamahal, andyan na hindi ko namamalayan po mga minamahal na ako na lamang po ay lumuluha po mga minamahal. At andyan po mga minamahal na ako po ay nakakaranas po ng kaginhawaan po mga minamahal sa aking pakiramdam na yan mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos po mga minamahal dahil po sa mayroon tayong Diyos na sinasamba po mga minamahal. Diyos na buhay mga minamahal kung saan tayo po ay magsisi, manalangin, panalampataya po mga minamahal. Andyan po na tayo po ay pinapagaling po ng ating pong dakilang Diyos po mga minamahal. Sa una dalangin po ng ating pong beloved pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeida po. Ang aking karamdaman na yun po mga minamahal. Andyan po na hindi po nagtagal po mga minamahal. At hindi na rin po ako nakainom ng gamot po mga minamahal. Ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos po mga minamahal dahil po pinapasalamatan ko po ang ating dakilang Diyos. Andyan po sa pagpapagaling din po mga minamahal. Ako po ay nakaranas din po ng mga allergic po sa katawan po mga minamahal na kung saan pag ako po ay naghugas po ng pinggan o kaya naglalaba, andyan po nangangati po ang aking kamay na umaakyat po dito sa aking baraso po mga minamahal na napakarami pong pantal po na kung saan napakakati po mga minamahal. Pag ako po ay naliligo po mga minamahal, andyan po na sa liig naman po lumalabas po mga minamahal ang mga pantal na yan po mga minamahal. Ito rin po ay matagal ko rin pong karamdaman ito mga minamahal nagmula nung hindi po ako nag-overnight po mga minamahal. Andyan po ang mga paalala sa akin ng ating pong dakilang Diyos. Mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen, Dahil po mga minamahal, sa ngayon po, yung mga sakit na yun po na lumabas po sa akin, ito po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal Praise the nating Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Marami pong pinagaling po mga minamahal. Ma-share ko lamang po sa inyo mga minamahal. Andyan din po na ako rin po ay nakaranas din po ng pananakit po ng tainga po mga minamahal. Kung saan napapaaray po ako mga minamahal. Wala namang pumasok na insekto sa aking tainga po mga minamahal. Subalit talagang ako po ay nakakaranas po ng pananakit po mga minamahal na ito ay nagpahirap din po sa akin po mga minamahal. Dahil po ilang buwan din ko po itong naranasan po mga minamahal. Hallelujah na andyan po na talagang napapaaray lamang po ako mga minamahal na nagtiwala lamang sa ating dakilang Diyos na siya po ang magpapagaling po sa akin po mga minamahal. Andyan po nung huli ko na pong naramdaman yung talagang ang sigaw ko po, sobra pong sigaw dahil po talagang napakalasakit po talaga parang may sumuntot po sa aking tainga na napakasakit. Malakas po pag may katabi po ako sa mga minamahal, talagang magugulat siya dahil napaaray ko ng gusto po mga minamahal. Subalit, yun na po pala ang last na karamdaman, yung sobrang sakit na yun mga minamahal. Pagkatapos mo noon, hallelujah, andyan po na parang nagdahilan lamang po. Ang aking tainga po ay nagnormal na po at ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Sa una dalangin po ng ating beloved pastor Evangelist Wildy Almeida po. Andyan po na hindi na rin po ako nakakainom ng gamot. Ako po ipinapagaling po ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Isa pong patutuo po mga minamahal na ito po ay hindi ko pa ipatutuo po mga minamahal dahil po ngayon lamang po ako pinagaling ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Andyan po na ako po tinubuan din po ng bukol sa aking daliri po mga minamahal kung saan nung una maliit lamang po ito mga minamahal, parang buto ng okra lamang po ito mga minamahal. Subalit habang tumatagal po mga minamahal, andyan po na lumalaki rin po ito mga minamahal na ito po ay naging buto na po ng mais po mga minamahal. At ako po ay bilang isang tao lamang po, ako po ay nag-aalala po mga minamahal, baka lalong lumaki ito mga minamahal at ito ay gusto ko po itong alisin po mga minamahal sa pamamagitan ng
Anuin ko po ito mga minamahal, parang lumabas yung kung ano yung nasa sa loob po mga minamahal, subalit andyan po na parang may bumubulong sa akin ng minamahal na huwag ko daw pong gagalawin po mga minamahal. Bahala na ang mahal na Panginoon na siya po ang magpapagaling po sa akin po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po na mga 1 taon din po ito mga minamahal na taglay-taglay ko po dito sa aking daliri po mga minamahal kung saan pag ako po ay nasa upuan lamang po mga minamahal, talagang ito ay aking sinasalat po mga minamahal na nagsasabi na ako ay paalisin ito na pagalingin ng ating pong dakilang Diyos po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos, bagamat may mga pagkukulang po bilang tao po, hindi po tayo perfecto mga minamahal. Subalit, That's right. andyan po Hallelujah. ang ating dakilang Diyos na pag tayo po ay manalangin, humingi ng kapatawaran sa mga nagawa nating kasalanan, andyan po na tinutugon po ang ating panalangin, mga minamahal, na hindi po tayo pinababayaan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Esther Corazon Soto, sa inyo pong patutong yan. At puri natin yung pinakamamahal na Panginoon. Dapat po natin talagang pasalamatan mga minamahal kung ang ating nasumpong Diyos ay isang mahabaging Diyos. Amen? He's a merciful God and His mercy endureth forever. Amen. Banggitin nga natin, and His mercy endureth forever. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At dyan na po natatapos mga minamahal kong ating pong mga patotoo. At nawa, mga minamahal ko, hallelujah, naging malinaw sa atin ang mga mensahe ng mga patotong ito, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang huwag tayong bumitaw. Have faith in God, mga minamahal ko, hallelujah, umasa sa Kanya, patuloy mga minamahal ko na talagang sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, and He will make a way. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, at tayo na po ay darako sa beloved Finest Choir Singing, mga minamahal ko, at this time around mga minamahal ko, hindi pa natin naramdaman yung matamis at banal na presensya na malapit kanina. Amen? Talaga mga minamahal, samantalay na po natin ang pagkakataon, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang we see to it, mga minamahal, na tayo po ay mapospos ng kanyang banal na espiritu na siya natin pong katibayan at kalakasan, mga minamahal. Hallelujah. At this point namin, mga minamahal ko, hallelujah, habang nagkahanda ating beloved Finest Choir, tayo muna lahat ay tumayo. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
you stay and say, I love you still for giving me time and time again. It's your soul to never let go of me. I don't understand how you could say perfect love, embracing the words in me. How I long for your stubborn love. Funny me, just couldn't see. Even long before I knew you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see the broken promises I made to you, I kept saying that I'll trust you, though it says I'm too. While you say, I love you still, knowing someday I'll be like you. It's your soul love to never let go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the ones in me. How I long for your summer love. Masdan mo ang tulad ko, dulot ay kahihiyan na naman sa'yo. Ako ba lalapit pa kay raming beses na ikaw ay nasasaktan ko? Magpapatawad mo, di na sana lagi kita pinipigo. Ngunit ika'y nandiyan, nagmamahal. Ang pag-ibig di mapawi sa puso ko. Nagmatiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan. Sakit ay lagi ko na ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko. Nagmatiis Sinasabi natin mga kapatid na sa suwisip mo. tulad ko. From the bottom of our heart. Na walang Ito ating mga Panginoon sa ating kalagitnaan. Isa ko mga Yes, Lord! ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko. Nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig
sa mga children, Lord. Pinasabi na sweet Holy Spirit, Lord. Pinasabi na sweet Hallelujah, hallelujah. Ikaw, Diyos! Napagabait ko sa akin, walang Panginoon. Iyong karapat-dapat na magkakama sa ganang pagpapala nito. Ay, nariyan ka, hallelujah! Palaging umaliw sa amin, hallelujah! Ginamit tayong mabayaran sa nabi, hallelujah! Iyong kagandang loob na ginagawa sa amin. Patuloy tayo magipag-ugay sa ating napakabait na Diyos. Patuloy tayo muli manalangin. Dakilang mapagpala namin Diyos sa maraming salamin. Aming kapagabain at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi kami karapat-dapat kasi magbigay. Tumanggap na masagan ang pagpapalang ito. Gaano kami mga mayroong kapalan at makalam na katotohanan. Minsan pa sa mga sandaling ito, sama-sama kami mga kapatid nagsusumamo sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Pastor Wildis Rad Almeda, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan na yung banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo yung mga anak, mga Panginoon, sa mga hindi pa nakaramdam. Ibuhos mo na masagana sa Espiritu sa aming kalagitan habang kami sinasaway ang mga di mo nahadlang kasal. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, Lord. In Jesus' name, amen. Hallelujah.
sadyang kailapin mo sa mundo.